Hala. Hala. Ingay ng mga ano, ton. Ano ba to? Ano ba to? Ah. Bibit, this is Paulito. Good evening po. Mega shout out. Thank you for coming. Mega shout out sa iyo. Salamat. Okay. What's that, papi? Miles, mega shout out, guwapa. Ayan, nag-LS ka din, guwapa, kanina. Mega shout out sa inyong lahat. Salamat. Ayan, thumbs up, Manay. Thank you. Salamat, guwapa, sa iyong patamsak kay Manay Bicolana. Thank you for coming. Good evening po. Good evening sa inyo. Ayan na po, Manay. Salamat po kanina. Busy lang naman ako kasi si Kuntong OC naka-live din kanina kasi nga first LS niya na monetize. Kaya video lang. Thank you ha. Salamat sa iyong pagpunta. Mag-music ako. Haram host. Mega shout out. Patamsak ako. Diba ko yung bahay mo, papi? Wait lang. Patamsak naman ako, guys, sa mamaya. Mega shout out sa lahat. Wala pa, nandun pa sila kay naglalaro pa. Thank you, guys, ha. Salamat sa mga nandito. Mega shout out, sabi ni RPTV. Hello, mega shout out, thumbs up Dan, musta po host at Bicolana. Thank you, Rans. Lutong bahay, thank you sa patamsak. Mega shout po. Ay, excuse me. Okay lang. Kumusta? Andun pa sila, naglalaro pa kay kay Kwentong OC. First LS niya na monetize kasi siya. Thank you, Rans. Ayan, it's me, Patrice. Hello, madam. Tamsak Dan, harang. Okay. Thank you, it's me, Patrice. Thank you. Thank you sa paharang. Tingnan ko nga kung okay pa yung ko. Yung aking, ba yun? Night boat. Hindi kami ni night boat. Hindi kami close. Parang awan. Sulat ng mundo.
Maulan dito sa amin. Kumusta sa ano? Alam ko Canada to si ano eh. Risa Vlog, tamsak dan po. May ka-shoutout Risa Vlog, Risa's Vlog. Thank you sa patamsak baka. Hello. Ayan, Mel TV, nasa gate pa. Okay pa si ano, Nightboot. Hindi kita ano, papi. Hindi ko alam kung bakit ano. Hindi ka, hindi ko alam. Hindi ka lumalabas eh. Hindi ka ba na-save siya? Wala eh. Nasa harang pa sila. Thank you. It's me, Patri. Salamat sa patamsak. Salamat. Mega shoutout sa iyo, guwapa. Thank you. Pwede kayo magbaba, guys, ng bahay. Ayun, may mga jacket. Pwede kayo magbaba. Nakakaantok, maulan, tsaka ano, yung panahon ba? Hindi rin papi, oh. Wala. Thank you, Mel TV. Salamat. Tamsik. Oh, ayan. Mega shoutout sa'yo, Mel TV. Mega shoutout. Idol, mega shoutout sa'yo. Vivid Spices, nasitil lang po ako. Ayan. Thank you, guwapa. Salamat sa ano, sa pagtambay. Ayan. Thank you naman sa time. Ba't hindi ka na lang ano ba yan? Mag-YT kasi lagi kang nagsusupport. Ayan, thank you ha sa support. Friend po na oo, friend na tayo. Alam ko friend na tayo eh. Thank you, Mel TV. Mega shout out. Salamat. Okay po. Di po ako. Oo, ano na ako sa'yo. Friend na tayo sa FB. Helena, mega shout out. Helena din Lasa, ang aking member. Hindi ko maano si Helena talaga. Hindi ko alam kung anong inano ko dito sa ano. Harang akits. Mel TV, mega shout out. Di po ako NPA or scammer po. Mistype, sorry po. Okay. In-host, ayan. Ayan, thank you, Idol Mel TV ha. Salamat sa iyong pagpunta. Salamat sa support. Ayan, Battle Day, andito na ang isa kong po. Okay lang, tapusin nyo kay ano, kwentong Osi. Tapusin nyo doon. Sinong manalo? Ay, hindi ka nakasali? Sabi ni Mateo Angel Malakas, bot me daw. Andun yung isa kong ano? Andun yung isang bahay ko. It's me, Patrice. Thank you.
Guys, baka hindi nyo pagkadikit si Battle Diary, guys. Baby pa yung bahay niya. Ibaba ko yung bahay niya kasi member ko to eh. Bagong member ko sa aking bahay. Padikit naman guys ha. Ibababa ko yung bahay, The Battle Diary. Kasi baby pa. Bagong member ng aking channel. Ayan, thank you. Bahay mismo ang ibababa ko. Pili kayo ng kanyang maiksing video. Ayan. Thank you, Bibida, ha? Wait lang. Baba ko yung kanyang bahay. Padikit naman, guys, kay Battle Diary, guys. Support natin po. Ayan. Ayan. Thank you, guwapa. Salamat. Padikit naman, guys, ha? Padikit. Battle Diary, bagong member ko sa, sa aking bahay. Pa-support naman. Yung mga hindi pa kadikit. Please, padikit naman. Mega love shoutout sa lahat na nandito. Sabi ni Battle Diary, guys. Support natin si Battle Diary, guys. Kasi naghahabol din siya. Mahirap. Ay, naka 200 ka na, gwapa. Congratulations kahapon. Nasa 199 ka pa lang. Congrats naman. Sipag-sipag lang. Ayan. Manetas saway to sa King Harang Dan host. Ayan, watching your harang po host. Ayan, thank you very much. Salamat guys, kahit sentimos lang. Ayan, malaking tulong sa aking revenue. Thank you. Salamat. Thank you naman dyan sa mga paharang-harang. Thank you guys ha. Salamat talaga. Guys, support natin The Battle Diary guys. Yung member ko to guys, please support naman natin guys. Ayan, napakabait nito, then napaka-supportive, ha? Thank you, ha? Salamat. Ayan, patusok naman, guys, padikit naman, palawlab naman kay Battle Diary, guys. Ang bagong member ko, salamat sa inyo. Si Helen talaga, hindi siya ma-recognize ni ano yan? Nightboot. Ayaw kay Helena. May premiere si Helena Dilasa guys. Please support natin ang kanyang premiere ha. Mamaya. Helena Dilasa guys, may premiere mamaya. Please support naman din, thumbs up guys. Yung mga hindi pa kadikit, please dikitan. Sa baba kayo ng comment section guys, sa baba, public comment. Doon kayo mag-komento para mabalikan kayo. Ayan, nag-LS din siya si Helena Dilasa, din Helen and Nicole. Ang dalawang channel niya, yung isa sa kanya, then yung isa sa kanilang dalawa ng anak niya. Ayan, please support natin guys, premiere, pa-thumbs up, then yung mga hindi pa nakaka-love kay Helena Dilasa, pa-love naman guys. Member ko din ito guys. Salamat. Yung mga nandito, yung mga bago natin na nandito, please support naman guys. Pa-support naman. Sino nanalo? Si Rich. Ako Bicol TV, thumbs up Ate Dan. Ayan. Mega shoutout ako Bicol TV. Salamat sa iyong pagpunta uli sa aking bahay. Mega shoutout. Kumusta? Ayan. Siguradong taga Bicol ito guys. Kasi may Bicol ang ano niya. Ako Bicol TV. What? Sino? Ako si Bicol TV. Mabuti ate, kumusta ka? Nasa Bicol ka ba? Salamat ulit sa pagpunta ha. Yung biniba ni Ate Bicolana, please paki-support naman ako Bicol TV please. Member ko yan, si Battle Diary. Baby pa yung bahay niya. Din Helena Dilasa Premier member. Pa-support naman guys. Magis Channel, thumbs up with a smile. Ayan, thank you naman Magis Channel. Ayan, salamat.
Jeddah po. Okay, okay. Nasa Jeddah pala si ano ngayon. Ayan, Magic Channel, hello host. Ayan, hello, hello. Mega shoutout sa iyo, guwapa. Salamat sa iyong pagpunta. Ayan, mega shout out, Idol Bernie Sabor, to thumbs up na host. Ayan, salamat sa iyo, Idol, sa iyong thumbs up. Mega shout out sa iyo. Payakat mga taga Spain. Ayan, ako Bicol TV, unahan mo yung mga member ko. Din kung gusto mo mangisda, andyan sa description ko lahat ng member ko. Nakalagay yung mga bahay nila. Pwede mo silang isdain. Napaka-legit, napaka-supportive. Nilagay ko lahat ng mga members ko dyan sa description box ko. Please support naman guys ang aking mga member. Nasa labas pa, host gate. Ayan, Maribel Pahar Channel, thumbs up host. Ayan, salamat. Okay, okay. Ayan, yung mga kagrupo ni Idol Bernie Sabordong, mga Team Tagay, Mel TV, Maribel Pahar, Magis Channel, guys. Ay, mga nasa harang pa sila. Napaka-supportive niyan, guys. Hello, hello! Ayan, na-time out na-time out man si Sis, Sheva. I'm only trying to help. Okay, okay. Time out ka man, sis. Ninightbot si Sheva de la Roma. Ayan. Isa ring member ko, si Sieva de la Roma, guys. Napaka-supportive. Napakabait din siya. Ayan, i-type ko yung yung kung gusto nyo mangisda, guys. Ayan, ako, Bicol TV, ha. Nandyan sa description ni Manay Bicolana. Andyan yung yung mga link ng yung mga bahay ng ating mga member. Napaka-supportive din yan. Ako ang nag-aano sa'yo. Magbakas ka lang ng naaayon sa video na panoorin mo. Ano yan? 20 ata yan. 20. Maka hindi mo pa kadikit. Ayan. Mega shoutout. Bonini Gaming. Hashtag OCSR. Mega shoutout. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Binigyan kita ng jacket. Bonini Gaming. Ayan. Mateo Angel Malakas. Hashtag kwento. Ay, kwentong OCSR. Mega shoutout sa'yo. Angel Mateo Malakas. Salamat sa iyong pagpunta. Kuya, lalabs, hello. Dan na po, Bebet Mrs. Poblete. Ayan. Mega shoutout sa'yo. Salamat ha. Salamat. Masakit ulo ko, kulang tulog ko. Kawawaiti. Ay, Blackista, mega shout out, Blackista. Thank you guys ha. Thank you ha. Salamat sa mga pa-hashtag. Thank you kwentong Aussie. Thank you Jam. Thank you. Ayan. Thank you guys. Jimmy S. Ayan, mega shoutout sa'yo. Thank you. Bigyan ko kayo ng jacket. Baka gusto nyong mangisda. Marami kayong mangingisda, guys. Diyan sa description box ko, guys, may mga member ako nakalagay. Pwede nyong isdain yan. Napaka-legit. Kung wala naman silang ngayon, sure naman na babalikan kayo. Mag-iwan lang kayo ng bakas. Ayan, Patrick Nicolas, mega shoutout. Salamat sa iyo, patamsak. Rafi TV, good morning, Manay. Mega shoutout, Rafi TV. Mega shoutout. Salamat. Thank you, musta. Malamig na dyan. Nagliliyelo na ba dyan sa inyo? Ayan ako, Bicol TV, Helena, Dan, dikit na po sa'yo, pasukli na lang. Ayan. The Battle Day, may galaw shot on Maribel Pahar and at Bernie Sabordo. Hello, loves. Lalabs, Maribel, sabi ni Magis Channel. Ayan, magkaibigan ito, guys. Magkakagrupo sila ni Bernie Sabordo, Mel TV, guys. At ako naman, guys, na nakadikitan ko sila, guys. Pero napaka-supportive. Mag-support din tayo din, babalik din sa atin yan, guys. Alam nyo. Thank you, guys, ha. Salamat. It's me, Patrice, The Battle Diary, Dan. Ayan, Magis Channel, nag-heart. Ayan, virtual hug. Thank you, Magis Channel. Dan sa host, dinner lang muna at kids at prayer, sabi ni Boy Charot. Ayan. Ako, Bicol TV, nagbaba ng kanyang bahay. Dami na snow. Wow! Oy, gusto ko yan, Rafi. Dito sa amin wala. Super ulan, grabe. Halos isang linggong maulan. Maribel Pahar,
Nag-BG, thank you, guwapa. Salamat. Ismi Patrick, tagal na din akong food pack sa'yo. Thank you, ha. Salamat, Battle Diary. Ignorante sa mga team ng vlogger. Ayan, makinig ka lang, guwapa. Ha, Bibet. Ayan. Hello, The Battle Diary. Sabi ni Maribel Pahar Channel. Ayan, thank you guys. Salamat sa iyong pagpunta. Salamat sa inyong pagpunta. Ayan, sabi ni Idol Bernie Sabordo, The Battle Diary, mega shout out. Ayan. O, tingnan nyo guys, magkakakilala na sila, magkakadikit na. Ayan, support tayo guys. Salamat. Ayan, Majis Channel. Thank you. Thank you, ha. Nauhaw ako, ha. Parang gusto ko ng milk tea. Ayan. Kay Manay, Edgar Abejo Vlog. Thank you. Thumbs up for you, Manay. Thank you, guwapo. Salamat. Baba kayo ng bahay. Yung may mga jacket dyan, baba kayo, ha. Guys, baba kayo. Yung ipapapa ni Nightbot, guys. Pa-support naman, ha. Pa-support naman. Bye, Bernie. Sabi ni Mel TV. Ayan, you're welcome, Manay. Thank you, ha, Edgar. Salamat. Helen and Nicole, hindi rin ata ito recognize ni Tata, Ayan, thank you, ha. Salamat sa iyong pagpunta. Alam, bakit yan? Bakit nag-aano si Nightbot? Kaya si Boys Gloids. Bakit nag-aano si Nightbot pag use yung aking yan? Ala, muy mal, Nightbot. Bakit use naman nila yung aking yung aking sticker? Bakit inaano mo? Guys, yung mga hindi pa nakasupport sa binababa ni Nightbot, please support naman guys, ha? Please support. Wait lang, Nicole, ha? Bababa ko yung bahay mo. Kasi hindi kayo recognize si mama mo ng Nicole. Ayan, thumbs up na, madam. Sabi ni Janet Gamit. Mega shoutout sa'yo, sis. Salamat. Galit agad si Nightbot. Ewan ko ba dyan si Nightbot? Hindi ko masyadong kabisado si Nightbot. Ayan, si Boss Gloids Channel ang nag sa amin ni Michelle. Kaya hindi ko masyadong tinitingnan ko kagabi. Kasi madaling araw na nga ako hindi ko maayos-ayos. Ayan, si Maribel Pahar, guys, nagbaba ng kanyang bahay. Yung mga hindi pa kadikit, please, padikit naman, guys, yung tamsak dyan sa kanyang may premiere ata siya sa susunod. Ayan, patamsak. Ayan, ang aking kababayan, Engineer Willie Vlog, tamsak na po, Manay host. Ayan, mega shoutout sa'yo. Salamat. Engineer Willie Vlog, Maribel Pahar Channel, hello, Janet Gamit. At Janet Gamit, mega love shoutout sa ni Bernie Sabordo, guys. Ayan, Engineer Willie Vlog, Manay host. Ayan, thank you sa'yo. Baba kayo guys ng bahay, ha. Baba kayo ng bahay. Yung mga hindi pa magkakadikitan. Mega love shoutout to all, sabi ni Engineer Willie Vlog. Alam ko sila Engineer Willie Vlog, taga-Albay din. Si Edgar Abejo Vlog, taga-Albay din. Magdikitan kayo guys. Parehas kayo monetize channel. Si Edgar, di ba Edgar, Albay din? Taga-Albay din yan? Engineer Willie Vlog, guys. Bro, at Bernie Sabor, mega love shout out, sabi ni Engineer Willie Vlog. Ayan, Maribel Pahar Channel, hello sir, Engineer Willie. Mega shout out, Team Tagay. Ayan, mega shout out sa inyo. Thank you sa Team Tagay, guys. Alam niyo, napaka-supportive yung Team Tagay, guys. Dahil halos nakadikitan ko na lahat sila. Andito sila. Helen and Nicole, member ko to guys. Bababa ko lang. Baka hindi nyo pa kadikit. Please, padikit naman guys. O, pwede kayo guys magpunta sa aking Pulanggi. Ayan, si Edgar Abejo Vlog. Albay din siya. Hindi ko lang alam kung
kung saan sa may parting Albay siya, pero Albay siya. Thank you ha, salamat sa inyo. Mega million shout out po sa lahat na nandito. Ay guys, saan ka nga sa Bicol? Albay ka ba? Si Engineer Willie Vlog, taga Albay, Ulanggi. Pwede pa baba premiere mamaya 8 PM, madam. Ayan, thank you so much. Ayan, sige, babaan natin. Nakatamsak na ako dun eh. Ayan, sige sis, baba mo sis, baba mo. Ako nga madam 4 AM na ako natapos sa grabe ka na. ako ang nag-ano sa iyo, kasi gabi na rin dito. Pero yun naka-BG tapos ano ba yun? Nag-edit din si Ray kagabi hanggang pa-edit ba ng mga videos. Alauna na siguro. Tapos ang aga ko nagising. Kaya maaga rin ako Ginubatan, Albay ako manay. Ginubatan. Magkalayo ang Ginubatan sa sa Pulanggi. Hindi ko masyadong kabisa. Ang alam ko dyan sa may Kagsawa, sa may, ano ba yun? Anong lugar yun? Grabe baga dyan sa sa may Kagsawa yung nangyaring parang landslide naman yung sa Bagyo. Grabe. Parang may kabisado ako dyan dati na nandito. Ginubatan. Pabilonya. Mayroon dyan sa Ginubatan, sa mga pabilonya. Patamsak lang po sa akin, Premier. Maraming salamat sa mga magtamsak. Sabi ni, Janet Gamit, guys. Ayan, Engineer Willie Vlog at Janet Gamit. Mega love shout out. Sabi ni Engineer Willie Vlog, guys. Thank you so much. Hala, bakit na-hide? Ba't na-hide ka? Ay. Ala, ano ba naman to? Hindi kita hinahide. Ala, ano ba naman to? Nahide ka wa? Malikot yung kamay talaga. Kasi masagi lang ng wire yung naka-open kasi yung dalawang cellphone ko. Type ka nga, Engineer Willie Vlog. Uy, sorry naman. Sorry, na-hide ka na ata ng wire. Sige nga, type ka, Engineer Willie Vlog. Inalis na. Wala talaga itong cellphone na ito pasaway. Pasaway man. Pasawayan man to. Ayan, Janet, thank you so much sa inyong lahat. Guys, patamsak naman ng premiere ni sis Janet Gamit. Hala, na-hide man. Pero hindi na ata. Magic Channel, thank you, guwapa, ha? Pero okay na siya. Engineer Willie Vlog, type ka nga, please. Hala, sorry naman, ha? Kasaway talaga tong ko. Nasasagi kasi yung nung wire yung telepono ko. Ay, nako talaga naman. May premiere po si Helena, 9 PM. Ligpit lang muna. Ay, lang po muna. Ayan, sige lang. Inaantay ko lang kasing mag-alis ang bisita kong 160. Okay. Tamsak Dan House. Ayan, mega shout out. Ayan ang aking VIP na si Glodge Handelwedker, guys. Ayan, good evening, host. Happy day off. Ayan, mega shoutout ang aming amigo na si Doc Paulo Mabanglo, guys. Ayan, Mel TV at Janet Gamit, hi. Guys, thank you so much. Ayan, na-hide si yan. Pero, ko na. Si Engineer Willie Vlog, sorry naman ha. Salamat, ha. Masaway talaga tong wire ng telepono ko. Ayan, thank you, Doc, ha. Done na po sa premiere Janet Gamit. Ayan. Ayan, si Bernie sa Bordeaux, guys. Yung mga hindi pa kadikit, nag-e-alis yan. Monday to
Sunday guys, din pag Sunday may parapol WHN load. Ayan, thank you. Alas 2 ng hapon sa Pilipinas ang kanyang LS. Yung mga hindi pa kadikit, please dikitan nyo ang aking idol na si Bernie Sabordo, guys. Napaka-supportive niyan, guys. Ayan, ang mga team tagay, guys, dikitan ninyo, guys. Dikitan. Ayan, si Sis Maribel Pahar Channel, nababa ng kanyang bahay. Please, padikit naman, guys, ang kanyang binababang bahay, ha? Janet Gamit, thank you. Edgar Abejo Vlog, salamat. Ayan, it's me Patrice, nasa harang-harang. Sobrang yummy at napakasimple. Ano to sis? Pagkain na naman tayo. Masarap kumain kasi maulan-ulan. Masakit ulo ko pag kulang ang tulog ko. Maraming salamat sa iyo mga kapatid. Bakit nagaganito na? Ano yung ano ko? Uy, na ano ko siya, pasensya na Engineer Willie Vlog. Hindi na ata. Alis na yung naka-hide din. Masaway talaga tong wire na to. Nawala siya. Kambal. Ayan, thank you. Si Maribel Pahar Channel, sabi ni Janet Gamit. Kambal, please, kambal. Christina, 1122 Ballet sa Tamsak Dan Host. Ayan, mega shout out sa'yo. Thank you guys ha. Magdikitan kayo guys ha. Yung mga nagbababa ang bahay. Yung mga hindi pa kadikit, magbakas kayo na naayon sa video. Then kung premiere naman, doon kayo sa public comment mag-comment para mabalikan kayo guys. Please, please support each other guys para tayo ay masaya. Lahat tayo masaya. Thank you so much. Salamat sa inyong lahat. Hindi ko siya wait lang guys. Kambal pa. Huwag mo muna din on. Kasi gagamitin ko, hindi siya makaano. Parang naghang naghang ang aking iPad. Sa dami kong dyan. Thank you, mega shoutout sa 17 million people. Hello, good morning po sa lahat. Sis Christina, marunong ka nang magbaba ng iyong bahay? Please, baba ka ng bahay para madikitan ka. Bakas lang nang naaayon sa video, guys, ha? Para pasok na pasok. Ayan, tulungan tayo, guys, kasi mahirap ngayon. Naglalagasan ang ating mga banana. Tamsak na sis Maribel Pahar sis sa yung premiere. 16 pa sa sa 16. Mahilig ka rin magluto pala. Baba na naman ang aking banana. Pasaway man daw ang kinakain naman niya gutom ata si Lolo. Nagbaba nga. Ay, hindi pa ako makababa. Hindi pa ako makabili bago CP. Quarantine dito, bawal lumabas. Saan? Saan ka ba? Nasaan ka ba? Alas pa, delete. Bakit nagde-delete si Nightbot? Hindi ko alam bakit yung yung ko. Boss Gloids, bakit nag-aano si Nightbot? Pag naggamit sila ng sige, prepare muna ako ng panghapunan. Sige lang, Puerta de Madrid. Sige lang, Battle Diary. Bakit nag-aano Boss Gloids si Nightbot ng pag ginamit nila yung ko, yung mga picture na nilagay ko dyan, bakit
ta-time out ni ni Nightbot. Hindi ko alam. Nangyari si Nightbot. Matakot na naman si Battle Diary. Ayan, Helen Valencia Vlog. Harang pa daw siya, harang pa. Thank you sis ha, sa paharang. Guys, magdikitan kayo guys, para makadami tayo. Nung mga nakaraan, ng isda ako, dumagdag yung bahay ko. Siguro, yung nalalaglag, pag nakikipagdikitan tayo, nangingisda tayo, binabalik din ni Lolo. Nagtaka ako, parang ang dami naman dumikit sa akin. Pero siguro may 10, may 5, pero ang daming dumikit, ay, daming dumagdag sa bahay ko. Bakit naging 2580 something, parang ganon. Nakakapagtaka. Parang magic. Sana all di ba? Yung bigla na lang tataas yung ating mga mangga dyan. Harang din ayan. Sige lang sis, Bibet ha. Thank you. Oo nga. Thank you po sa support, sabi ni Jamaica Sumongsom, guys. Si kwentong mo si Zero, guys. Salamat sa mga nag-support sa kanya. Yung mga kadikit ko, isa-isa kong bibisita ulit bahay niya for support. Ayan. Mel TV, thank you. Kain lang po muna ako. Ayan. Sige lang, Jamaica. Thank you, Jama. Thank you, ha. Ayan, Helen Valencia Vlog. Okay na. Thank you, ha. Team Sick ko na. Ayan. Thank you. Sis Helen Valencia Vlog. Hi everyone, sabi niya. O nga, Janet Gamit, print kami ngayon ni Nightbot. Ayan. Ewan ko, may tupak ata si Nightbot. Wala akong inaayos ko nga sana eh. We can connect. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat dyan. Guys, ibababa ko. Pasupport naman, guys. Pasupport naman. Ayan, Helen Valencia Vlog. Nagbaba ng kanya. Mahalin lang po habang ako'y nagluluto. Ayan, guys. Support natin to, guys. Ha? Stop yung mga hindi pa kadikit. Pagawin natin itong grade 1. Si Christina 1122 Valencia, guys. Ibababa ko yung bahay. Ayan. Diyos ko po. Nakanda bulol-bulol na si Inday. Parang very tired kasi ako dahil kulang ng tulog. Para akong bangag. Bababa ko yung kanyang bahay, guys. Pag-grade 1 natin to, guys. Kawawa naman. Ang dami niya daw nadikitan. Please, pa-support naman. Stay lang ako, host. Ayan. Thank you, sis, ha. Salamat, sis Valencia Vlog. Thank you so much, ha, sa yung pa-BG-BG dyan. Sige lang, alam ko may trabaho ka. Thank you so much sa yung pa-BG-BG. Thank you talaga. Ayan, guys. I-support natin to, guys. Please help naman. Ito si Sis Christina. 1122 Valencia, mag-grade 1 na ako, host. Ayan. Pa-support naman, guys. 7 na lang. Yung mga hindi pa kadikit, pa-support naman. Grade 1. Going to grade 1, guys. Pa-support naman, grade 1, guys. Ibababa ko ang kanyang bahay. Please, pa-support naman, guys. Grade 1, guys. Grade 1. Hindi siya maka-grade 1. Please, grade 1. Road to grade 1, guys. Please, support naman. 7 na lang, guys. 7 na lang. Ibaba ko yung bahay niya, guys. Please. Gusto kong maging grade 2. Ayan. Sipag lang, sis. Kasi nga si Battle Diary, tingnan mo, nasa 200 plus na. Kailangan kasi, sis, punta ka sa minsan, unahan mo sila. Unahan mo, magbakas ka ng naaayon sa video. Kung ano yung pinanood mo, yun ang komento mo para mabalikan ka. Kasi yung iba, hindi talaga magbabalik pag hindi maganda ang komento. Okay lang kung dati na nating kadikit, pero kung yung bago, kailangan panoorin natin, then magbakas tayo na naaayon sa video. Ha? Ibababa ko yung bahay mo. Please support natin, guys. Please support natin. Red to 100, guys. Yung mga hindi pa kadikit, please. Kasi dati may mga pag-graduate. 12 na wala sa akin now, host.
Ay, ganun ba? Okay lang yan kasi malaki-laki na rin yung bahay mo, sis. Ganun talaga. Kailangan magdikit tayo ng naayon sa video. Yung ano, panoorin natin yung video ba? Okay lang kung ano, kadikit na natin dati. Pero pag first time natin na magkomento, magdidikit tayo, kailangan panoorin na tapos magkomento na naayon sa video. Magsipag lang tayo, guys. Ito, guys, road to 100, guys, please. Ayan, OFW in Taiwan, Virginia at, ay, sis. Ayan, thank you, sis, ha. Salamat. Sis, Sheba, thank you. Karina Orvina, mega shoutout sa'yo. Mega shoutout, guwapa. Thank you for coming sa aking LS. Thank you. Salamat, ha. Ayan, baka hindi nyo pa kadikit si Sis Christina, road to grade 1, guys. Please support naman natin, guys. 7 na lang, grade 2, grade 1 na. Grade 1 na pala siya. Thank you, ha. Sa wag gas ang bakas 3 to 5. Sana all ganon. Wait, yung tinik, harang pa din, sabi niya. Thank you, guys, ha, sa paharang-harang, ha. Thank you, ha. Alam, wala naman to. Kaya naman pala, anak, hindi ko maano yung ano kasi walang connection ng ano. Guys, kailangan nating masiga. Kung talagang ano tayo sa YT, kailangan natin magsipag talaga. Kailangan magsipag tayo kahit kuya tayo, may trabaho tayo. Kung gusto natin ano yan ng 1,000 subscriber, then 4,000 watts hour, kailangan natin magsipag. Sino ang mag-grade 1, ay mag-100 dyan? Sige, help ako. Dikit ng tama, guys. Sabi ni Karina Orbina. Ayan, guys. Ayan yung binaba ko, Karina, ni Ate Espanyola, by binaba ko, Christina, road to grade 1. Please support natin, guys. Makakanmo na ako manay. Sige lang, Edgar. Thank you, ha. Salamat. Ayan, support natin, guys. Grade 1, guys. Road to grade 1. Bago pa lang kasi siya, guys. Bago pa lang. Please support naman natin, guys. Ilan na ba yung bahay mo, sis? 7 ata. 7 na lang ang kulang para grade 1. Sipag lang, sis. Every time na basta may mga binababa dyan na bahay, dikitan mo sila, magbakas ng ayon sa video. Kasi yung iba, minsan, hindi sila magbalik kasi, ano ba naman to? Huwag kayong new friend here, thumbs up, done, ganon. Huwag kayong ganon kasi talagang hindi yan babalikan ng iba. At tama, subsuban, sikap talaga, ayan. Kasi ako, guys, 1 month lang, nakuha ko yan 1,000, din almost 2 months ata yung 4,000, watts hour. Hindi lang ako masyado ngayon na kasi busy na talaga sa trabaho dahil baba taas, maghahatid sundo sa bata. Din kailangan mong matapos yung trabaho. Pero nakakapag-support kahit minsan nakakaligtaan yung iba. Pero talagang sinikap ko talagang makuha ko yung gusto ko. Kailangan natin pagsikapan yung gusto natin makamit. Pagsikapan natin, guys. Pagsikapan, maging masipag tayo. Kasi pag may tiyaga, may nilaga. Or may bulalo. Diba? Ayan, kumanta ako pag-alala para di masayahan dikitan. Ayan, the three of us diary. Hi sis, mega shoutout sa'yo. Ayan, si sis Janet Gamit, nagbaba ng kanyang premiere. Guys, yung mga hindi pa kadikit, please, padikit naman. Then, patamsak ng kanyang premiere. Kung hindi pa kadikit, please, doon sa public comment kayo, mag-komento para mabalikan kayo ni sis Janet Gamit. Kasi minsan sa title, i-base na ninyo sa title ng kung ano ang komento ninyo. Pwede rin doon. Basta primero lang kayo magkomento na ayon sa video, ha? Okay lang yung siguro mga susunod na, okay na yun. Pero pag hindi pa, yung didikit pa lang, ayusin natin, guys, ha? Para mabalikan tayo. Ayan, thumbs up, Dan, sabi ni The Three of Us Diary. Ayan, nandito na po. Welcome Connect, mega shoutout sa'yo, guwapa, ha? Karina Orbina at Christina Dan, welcome Connect at Batalgar Alert. Mega shoutout sa inyong lahat. Thank you so much, guys. Ha? Dikitan kayo, guys. Magbaba kayo ng bahay. Then,
Ito si Sis Christina kasi hindi pa siya marunong magbaba, ibababa ko. Pero hindi lahat ng pupuntahan mo Sis Christina, ibababa ka ng bahay. Ayan, bababa ko yung bahay mo. Ayan, yung mga hindi pa kadikit, please padikit naman guys. Padikit naman, road to grade 1 siya guys. Grade to grade 1, sis, please help naman guys. Kasi, alam nyo guys, hindi tayo magiging kumbaga aangat dito sa YT kung hindi tayo magsusupport. Kailangan natin ang bawat isa. Kaya spread love. Ayan, yung mga ayaw sa atin, wag na natin intindihin. Kasi hindi natin mapi-please lahat ang mga tao, no? Ayan, kaya spread love lang tayo. Wow! Ate, that's so beauty! OMG! Thank you naman ate, ha? Uy, nagpa-member ka. Di ko alam. Ngayon ko lang nakita. Ay, thank you ate, ha? Thank you ate. Dito, ala, Sis Victoria M. Fernandez, thank you ha, mega shoutout. Wait lang, bababa ko lang yun, bahay ni Sis Christina. Guys, baba ko yung bahay ni Sis Christina. Grade, mag-grade 1. Please support naman natin ha. Sis Victoria M. Fernandez, thank you so much. Ayan, thumbs up, present. Thank you, Touch of Beauty ha. Salamat ate ha. Hindi ko na kasi hindi ako ngayon. Thank you ate. Salamat sa pa-member. Thank you. Kita para green ka. I-remove ko yung moderator. Ayan, Touch of Beauty by Sally guys. Wait lang ha. Ibababa ko yung bahay niya. Dan, dinada sisi host. Ayan, thank you ha. Salamat ate ha. Thank you talaga. Na-appreciate ko talaga yung support dyan. Naiyak na naman ako. Ayan, si Janet Gamit nagbaba ng kanyang bahay. Si Sis Christina, guys, binaba ni Espanyola. Please support naman, guys. Please support naman. Ilan na lang siya? Magwa 100 na siya. Hello po sa inyong lahat. The Three of Us Diary. Thank you, guwapa. Baba ka ng bahay para madikitan ka. Para kahit na pag nag-LS ka, silent LS, makapunta sila, tamsak, isapat na guys. Ayan, Katropa Channel, mega shoutout sa iyo. Salamat sa iyong pagpunta Katropa Channel. Salamat. Thank you. Ayan, nagbaba ng kanya. Ate Chris, Sis Karina, Ate Helen Valenza, The Battle Diary, mega love shoutout. Sabi ni Sis Victoria and Fernandez. Ayan, Christina 1122 Balen. Hello, Ma'am Vicky Fernandez. Good morning. Maricel and Yancy Vlog. Hello, host. Mega shoutout sa iyo. Mega shoutout. Welcome to my LS Guapa. Bigyan kita ng jacket, pwede kang magbaba ng iyong bahay, then pwede kang magdikit. Yung mga ibababa kong bahay, pwede mong dikitan. Mga legit and organic and very supportive. Yan. Ayan, thank you. Still harang, OFW in Taiwan. Ayan, thank you ha. Salamat. Ayan, the Three of Us Diary. Salamat sis. Hindi lang ako host, nasa work ako. Sige ate, ako na magbaba ng bahay mo. Ayan, thank you guys. Salamat sa inyo. Kaway. Lovers and Sweden, mega shout out sa iyo. Guapas, thank you. Tamsak Dan host. Thank you Maricel ha. Salamat. Katropa, dikit lang po kayo, suklian ko kayo agad. Salamat. Ayan, Lovers and Sweden like. Ayan, matagal na tayo host. Ayan, yung mga ibababa ko, anuhan mo ha Maricel. Thank you guapa ha. Baba ko yung bahay. Wait lang ha. Kung gusto nyo mangisda, guys, sa description box ko, guys, andoon yung mga member ko para hindi kayo masyadong mahirapan. Isa-isa, 20 person yun, guys. Yung mga hindi pa kadikit, pwede nyong isdain. Yung mga bago dito, pwede nyong isdain. Nandoon ang kanilang mga bahay, nilagay ko na. Kaya, hindi na kayo mahihirapan. Ayan, napaka-legit and napaka-supportive nila, guys. Ayan, si Maricel, nagbaba ng kanyang Jamaica. Ayan, BG. Thank you, guwapa. Salamat. Sis Jovera Shoke, mega shout out. Thank you. Salamat sa iyo, Sisi. Tamsak, Sisi. Thank you. Lovers and Sweden, kaway sa tanan. We can connect at Jovera Shoke. Hi. Maricel and Yancy Vlog, Bicolana din ako host. Ayan, Bicolana kasain ka. Ayan, BJ lang, mag-i-edit. Ayan, thank you, we can connect. Salamat ha. Thank you. Oh, share lang, may appointment pa ako online, 1 hour lang ito. Sige lang, Helena, thank you. Bababa ko yung premiere. Ayan, dami mo bisita ho, sana all. Ay, mega shout out. Ayan, thank you so much talagang. Guys, alam nyo guys, pag nag-support tayo, Ligaspi ako, kumusta dyan sa Ligaspi? Kasi diba, grabe dyan sa may parting Albay. Sa parting Naga kami, pero nyaon ako digdi sa
Madrid, Spain. Ayan, thank you so much. Alam nyo guys, pag minsan kasi, pag nag-support tayo sa ating mga kapatid, tugang, o tugang sa amin kasi kapatid. Ano yan ang tawagan namin nila Renato, nila Helen, ganyan, nila Sheva. Kahit wala tayong mangisda, basta very supportive tayo sa isa't isa, sa mga kaibigan natin, sa mga nadidikitan natin. Babalik at babalik din yan sa atin. Ako hindi na ako nag-aano kasi na yan, pag may nakita ako na alam kong na hindi talaga ako busy, pupunta ako kahit magtamsak ako or mag-busy ako. Para mayroon din balik din yan sa atin kasi hindi naman ako sa naghihintay ng kapalit, pero alam ko dahil alam nating mga Pilipino na pag may nag-support sa atin, magsusupport din tayo sa iba, di ba? Ayan. Mega love shoutout sa lahat. Helena Dinlasa, sabi niya, wala ako sa Pinas. Ayan, Maricel, saan ka? Joveros, you okay? We can connect. Hello. Ayan, Helena Dinlasa, yes. Lovers in Sweden, BG, thank you to Helen Valencia Vlog, correct? Ayan, Sis Rebecca Ado, thank you Sis Rebecca Ado. Ayan, mga member ko yan guys, ibababa ko yung bahay nila guys. Ayan, Sis Rebecca Ado, Sis Victoria, wait lang ha. Maricel, babaan mo yan, napaka-supportive yan, mga nag-ELS din yan. Tambay-tambay ka lang kay Ate Bicolana, masusupport ka namin. Kasi ganun kami. Yung mga super friends ko dyan lang yan. Ayan, binababa ni Nightwood guys. Pa-support naman guys ha, pa-support naman. Ayan, busy lang sis, busy pa. Sige lang sis Rebecca Ado. Thank you sis ha. Thank you guys ha. Salamat sa 22 million people in the house. Sobrang na-appreciate ko yung mga effort ninyo. Yung mga nag-BBG-BG. Thank you so much guys. Yung mga nandito, thank you talaga. Kasi kung wala kayo, wala din ako dito sa YT. Sino magsusupport sa akin kundi kayo, di ba? Din ibabalik ko din yan sa inyo. Dami mo bisita host. Ayan, thank you Maricel ha. Ayan lang ako Sisi. Ayan, Sis Joveros, thank you so much ha. Ayan, thank you sana all. Maricel, yan si Vlog. Malaki na ba bahay mo? Wait lang ha, hindi ko na matandaan. Wait lang. Baba ko lang yung bahay ni Tatso Beauty by Sally guys ha. Tatso Beauty. Bagong member ko to guys. Ayan, Bicolano din ito. Napaka-support din ni ate. Ayan, thank you ha. Baka hindi nyo pa kadikit. Nasa nasa London guys. Si ate sis Tatso Beauty. Napakabait. Napaka-supportive. Kahit may trabaho to guys. Kasi lahat naman tayo may trabaho. Busy tayo sa mga kanya-kanyang buhay. Pero andyan din siya nagsusupport. Ganun lang naman guys ang buhay sa YT. Walang magsusupport sa atin kung hindi tayo magsusupport sa iba. Kahit busy tayo guys minsan, iba. Ako nga kahit nandyan yung among ko, grabe. Makita nyo minsan nakamute talaga guys. Ay naku, minsan nakakaligtaan ko na yung mga pag alam nyo guys na nakaligtaan ko, na-busy na ako, nakaligtaan ko yung LS, nakaligtaan ko yung Premiere, busy na talaga ako yan, hindi ko na kasi naghahabol na ako ng oras, din yung trabaho kailangan ko matapos bago magsundo sa bata. Kaya minsan, pero nandyan lang talaga. Ayan guys, Tatso Beauty by Sally Binabako. Maricel, babaan mo siya gwapa. I-support mo siya, then i-support ka namin din. Tingnan ko nga yung bahay mo kung malaki na. Marami na rin monetize sa aming grupo guys. Hindi naman yung grupo na as in talaga, yung friendship lang ba, walang pressure kasi minsan 'di ba pag hindi ka naka-play, 'di ba? Kasi syempre may mga trabaho tayo. So, yung gusto lang ba, Maricel Inyanse. Ilan na ba bahay mo, gwapa?
Guys, tikitan kayo guys ha. Mas maganda yung ano, alam nyo nung mga nakaraan, hindi ako nangingisda talaga. Pero na-realize ko, parang hindi nag-aano na kahit naka 1,000 na kayo, mangisda pa rin kayo guys. Mas maganda kasi nagpupula, lalo na sa mga monetize, nagpupula ang ating bahay. Nagpupula na nga yung revenue, nagpupula pa yung subscribers sa ka-views, di wow na, di ba? Hindi magandang tingnan ang ating mga channel. Kaya nung mga nakaraan talaga nagsipag ako na mangisda. Pag hindi ko pa talaga naisda. Monetize ka na ba, gwapa? Kasi hindi ko makita, videos lang. Monetize na ata ito si Maricel. Totoo yun, host. Nangingisda ako, host. Ayan, mangisda ka. Moni ka na ba? Hindi ko makita yung bahay mo eh. Maricel Vlogs, Dan full pack siyo po sa maliit kong bahay. Ayan si Battle Diary, bahay ko. Okay, okay. DWX na lang ang kulang mo? O, Monica na. Ayan si Battle Diary ang aking member. Dikitan mo siya, gwapa. Ha? Hello po, Mel TV, The Battle Diary. Opo, Moni na. Wow! 1,001 ka, pero Monica na. Sana all, no? Sana all, patamsak ang aking premiere, sabi ni Sis Janet Gamit. The Battle, ganon ang tamang baka. Salamat, wait mo lang. Hatiran kita ng oras, huwag maiinip. Ayan, hindi yan maiinip sis, Helen. The Battle, wait mo lang ha. Ayan. Thank you. BG lang ako, yung gustong dumikit, balikan ko talaga kayo, tubo kayo sa akin. Ayan. Dito lang sis, list ako para Maya. Ayan, sige lang sis, sige lang, sis Victoria. Ayan, Vicky Moreno, hello sis Becca. Ayan, thank you guys ha. Rebecca, ate tagal na po, napulpak sa'yo po. Ayan, thank you guys ha. Maris Gonzales, thank you sa pa-BG. Ayan guys, yung mga katintagay dyan. Ayan, magdikitan kayo guys, magdikitan kayo. Baba kayo ng bahay. Dikitan mo Maricel para yung iba, pag nag-support ka sa kanila, support ka din nila. Yung mga tintagay dyan, nandyan lang yan, naka-BG sa akin. Ayan, thank you Team Tagay ha, salamat sa mga pa-BG dyan, napaka-supportive ninyo. Yung mga bago dito Maricel, yan si Vlog, and yan si Vlog. Sa description ni Manay Bicolana, mayroon ako mga member, yung mga hindi mo pa kadikit, dikitan mo, magbakas ka ng tama na naayon sa video, babalikan ka niyan, napaka-supportive niyan. Wala lang kasi yung iba dahil may trabaho yung iba, busy pa. Maya-maya nandito yan lahat. Nakalagay sa description box ko. Kasi alam nila pag nandoon ako sa isang nandoon sila, sunod sila sa akin. Si Renato, nakakamiss. Nasaan na kaya si Renato? Mahina daw yung signal niya. Hindi masyado siya nakapag-participate kay kay Kwentong Ose Zero. Mel TV, hi! Mega shout out! Ayan si Mel TV, guys. Pwede niyong dikitan yan. I-type nyo lang yung Maricel. Monetize channel. Nasa Saudi yan. Team Tagay yan sa kasi sila Miles, si Berisa Bordo. Nandiyan lang yan. Thank you guys ha. Salamat sa mga sa mga support ninyo. Ayan, baba ko yung bahay ni Kwentong Osi, guys. Ayan, bagong monetize, wag i-skip ang harang, guys, ha? Kasi makatulong tayo sa mga kapatid natin. Bagong monetize, Kwentong Osi Zero, guys. Please support naman natin, guys. Please support. Bagong monetize, wag i-skip ang harang, guys, para makakuha naman siya ng threshold. Mahirap din yun ha. Thank you ha. Salamat sa inyo.
si Sis Helen Valencia na vlog, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Mga hindi pa magkadikit na tayo, Maricel yan si vlog. Kaya lang, hindi tayo masyadong nagkakakonect. Kaya hindi ko maalala talaga na nag-connect na tayo. Ayan, thank you ha. Salamat sa dito lang ako, pasilip. Thank you at Sis Helen Valencia vlog. Baba ka lang. O kaya dikitan nyo si Sis Helen. Nasa Madrid yan, guys. Oo, nung pa ako, August 25. Ilang buwan na rin? August 25 ako na Moni. Making connect, thank you. Ay, ganon? Wala talaga sis, wala. Alam mo ba? Wala talaga kasi nga nakikikapit bahay nga mga Espanyol. Walang pandemic, wala tayo sa estado de alarma. Sis Helen. Iba nasa labas naman mga tao. Nagsasharaping, lalo na dyan sa sentro. Matitigas din kasi ulo nila. Mga Espanyol. Pero minsan may mga ugali ng mga ayan. September 20 na ako host na Moni. Okay. Well, ayaw nila ng stress. Totoo. Minsan mga Pilipino din. Matitigas ulo. Di ba? Guys, baba ko. Dikitan mo to Maricel, si Christina, Road to Grade 1. Please, pa-support naman, guys. Pa-support naman. Grade 1, guys. Grade 1. Pa-support naman. Thank you. Sis, baba ko premiere. Patamsakan ko. Sige, sis. Baba ko. Wait lang. Sa mga didikit, mag-iwan lang po ng tamang bakas. Diba? Minsan tayo rin matigas sa ulo. Anim na lang, guys. Christina Road to Grade 1. Please support naman, guys. Please support naman. Tulungan natin, guys. Maka-grade 1 naman siya. Lahat ng binalik kong kagabi, kanina, kinuha ni Kuya. Di ko alam kung... Sis, ka lang, magdikit ka lang, mangisda ka lang, babalik at babalik. Kasi sa akin, bumalik naman. Kahapon, nagtataka ako, bakit ang laki ata ng tumaas sa akin? May mga nagdikit sa akin, 10, 5, 3, pero masyadong mataas. Hello, thumbs up, ayan. Mega shoutout sis, Heart Angel Vlogs Official. Ay, nababa mo na? Nababa ko na rin. Ano ba yun? Ibababa ko na sis. Wait lang. Hindi ko pa na-send kasi. Dadal ako ng daldal. Hindi ko pa na-send. Guys, patamsak naman, yung premiere ni Sis Victoria Ann Fernandez, guys. Ibababa ni host, guys, premiere. Sis Victoria Ann Fernandez. Isang member ko din to, guys. Please, please. Patamsak isapat na. Idol. Ayan guys, yung mga hindi pa kadikit ni Sis Victoria, ayan binaba ko yung kanyang premiere. Please, patamsak naman. Yung mga hindi pa kadikit, dikitan ninyo. Bakas kayo doon sa sa baba, sa public comment. Ayan, galing ako sa bahay mo, Helen Valencia Vlog. Ayan, hi Sis Vicky. Okay, kita mo sis. Ayan, Ginit gamit dan. Na po sa binaba mong bahay kay Manang Biday, nakalimang ko na bahay mo, pabalik na lang, sabi ni Maricel. Ayan. Now lang natapos ang paghahatid ko ng orders. Ayan, thank you, The Battle Diary, ha?
Ayan, thumbs up dan, Sisi. Mega shoutout. Home Chef, yay. Mega shoutout sa'yo. Ayan, Maricelian, si vlog. Napuntahan ko na ako sa kinalambang correct na thumbs up na po. Ayan, thank you, ha, guwapa. Home Chef, yay. Shoutout everyone. Maya, sis, punta ako sa premiere mo. Ayan, sabi ni Helen Valencia Vlog. Kapag live ba, walang copyright? Ayan, si Bernie sa bordo ng kanyang, nagbaba ng kanyang bahay. Maricelian yan, si vlog, ano ha, dikitan mo ito, magtamang bakas ka lang kay Idol Bernie sa bordo. Napaka-supportive na, nag-LS din ito, Monday to Sunday. Alas 2 ng hapon sa Pilipinas. Baba kayo guys, baba sa mga binababang bahay ha, yung mga nandito. Kasi, mangista tayo guys, mas maraming banana, mas masaya. Diba? Wag tayo makontento sa 1,000 lang. Kasi ako talaga gusto ko more than 10,000. Gusto ko nga 1 million. Wala man mag-viral, hindi man tayo artista. Sis, may premiere din ako now, 8 p.m. Ayan, baba mo sis. Live, mayroon. Naalis naman siya pag pero no copyright daw kasi Tagalog naman siya, budots, parang budots. Pero pag mayroon naman akong binumute ko yung music. Pwede naman. Matagal-tagal lang yung processing niya, pero magtiyaga tayo. Lahat, simula nung namuni ako, nagpatugtog na ako. Then, pag lahat may copyright, naalis naman siya. Sa lahat ng may mga premiere, mag-iwan kayo ng order at pupuntahan ko kayo. Host video lang daw po si Helena, may Bible study pa. Ayan, sige lang. Oo, nagpaalam siya kanina. Ibababa ko na lang yung bahay ni mama mo para sa thumbs up. Sis, Janet gamit ha, magpaalala ka para ma-support natin yung yung premiere. Na ka na ba? Namuni ka na? Kasi hindi ka na nag-i-LS ng madaling araw dyan. Minsan na, di ba late na rin ako nakakatulog. Alam ko naman na nag-i-LS ka ng mga alas 4, alas 5 dyan. Wala na ba? Nag-apply ka na? Ayan. Sige sis, Helen Valencia Vlog. Thank you. Ayan, si Home Chef Yay, nababa ng kanyang, bahay. Please, patamsak naman sa kanyang premiere, guys. Mga hindi pa kadikit-dikitan nyo, guys. Mag-isdaan kayo, guys, mag-isdaan para mas masaya. Kasi ako kung hindi lang talaga ako super pagod, guys. 12 hours ang trabaho, Monday to Friday. Talagang mag-isda ako kasi na-realize ko kasi na hindi ako dapat makontento yung banana ko na nasa 2,000 lang. Kailangan paramihin natin. Pag alam natin na hindi pa natin kadikit-dikitan natin, guys. Kasi minsan na hindi naman lalapit. Host, pwede bang magtamsak sa ilis ko bukas? Sige sis, baba ko yung bahay mo sis. Wait lang ha. Kasi hindi ko pa kayo yung mga bagong member ko. Hindi ko pa na sa night boat. Pasensya na. Ibaba ko lang. Ibababa. Ako na magbababa sis. Ha? Thank you ha. Sis Sis Heart Angel Vlogs Official. Thank you sis. Ito nga, nagmamadali ako kasi mag-ELS. Nagluto na ako kagabi. Nagluto na talaga ako. Hirap maging yan, nanay, tapos trabaho, tapos mag-whitey pa. Buti nga yung mga anak ko marunong na magsihugas ng mga plato, magligpit ba? Kasi malalaki na rin. Awa ng Diyos, lumaki na. Lumaki na rin. Pwede na rin pag Mega shoutout sa 23 million people in the house, guys. Heart Angel. Wait lang. Heart Angel Vlogs Official. Ayan. Baba ko yung bahay niya. Patamsak naman, guys. Yung mga binababa na Espanyola, ha? Please, patamsak naman, ha? Patamsak naman. Bahay mo na lang kaya, sis. Gusto mo LS talaga or bahay? Sis Heart Angel, bahay mo ba? O LS talaga? Mayroon na ba? Mayroon ka nang nakaset? Hindi ko makita, sis. Hindi ko makita, sis Heart Angel Vlogs.
Oo nga po, ang hirap mag-balance ng oras. Ito nga si Jam, dalaga yan, pero OMG talaga. Ako, alam mo Jam, kanina, nagluto na kagabi, pero nagligpit pa ng kanina, pagising. Ang aga ko nagising, kaya na maaga ako nakapagtamsa kay Idol Bernie sa bordo kasi alas 7 dito, parang ginising na ako kahit antok na antok pa ako. Tapos tiningnan na kita kung nag-live ka na. Ayan, dahil premiere si Selena. Thank you sis. Ayan. Bernie sa bordo, dan full package. Ayan, sis Christina, 11:22, Valencia. Dikitan, magbakas ka ng maayon sa video kay Bernie sa bordo. Everyday nag-ELS yan. Maraming banana doon. Napaka super organic and super legit. Hindi ka hindi ka ano ba 'yon? Mangisda ka doon, maraming iisdain doon. Napaka-preskong isda. Oo nga po, hirap mag-balance ng Ayan. Janet, patamsak na sa premium ko. Salamat ng marami. Hair lang. Relate na relate. Ayan. Oo nga, ito, working mom. Si Battle Diary. Grabe, as in. Tapos pag may among ka pa, nung isang araw, di ba? Sabi ko, mute lang kayo kasi nandito si Madam. Bibis ata, yun! Ay, Diyos ko po. Ay, talaga. Grabe. Hindi ako pwedeng hindi. Alam niyo guys, kahit nasa trabaho ako, tapos nandoon ang among ko, hindi talaga ako mapakali na, hindi ako magdudot ng telepono na nagwa-YT. So, totoo lang. Kaya nga, natawa talaga ako kahit nasa kalye, naghatid ng bata. Naka-on pa rin ang YT ko. Kaya, super. Minsan nga, sasabihin baka mabangga ka. Balikan ko po may mga dumikit sa akin. Thank you sa pagdikit. Sabi ni Tatsu Beauty. Thank you ate sa pa-member. Thank you talaga. Hindi ko tiningnan kasi, parehas kayo ni Battle Diary, hindi sa LS or sa premiere ko Nakita ko na lang mag-badge ko na kayo. Ayan, thank you Salamat talaga. Sobrang dikit, ginawa ko host, 3 to 5 minutes. Ayan. Pag may action na lang sis Christina, tapusin mo na yung video. Tapusin mo na, mas mainam tapusin na natin yung video. Ha? Para dikit na dikit. Ayan, para naman hindi masayang. Halimbawa, 6 minutes, 7 minutes, tapusin na natin. Wala naman yun, makatulong pa tayo sa iba, di ba? Lalo na yung may mga harang-harang na, guys. Heart, Angel, Heart? Sis, nasaan na yung mo? Baba ko na lang yung bahay niya. Hindi siya sumagot. Hindi ko makita yung LS niya. Bahay na lang yung ibababa ko. Padikit naman, guys, ang aking member, guys. Sabi niya may LS siya, pero hindi ko makita. Ay, host LS. Hindi ko sis makita. Bahay na lang kaya sis. Bahay na lang. Ikaw ang magbaba ng LS mo. Papatamsakan natin. Para bukas. Pero yung bahay mo, ko. Kasi nga, hindi ko makita. Kasi, dito kasi sa cellphone na, original ko. Member ko, guys. Please pa-support naman, guys. Bahay niya ang ibababa ko. Di papatamsakan ko yung bahay. Dini RPTV, may premiere siya bukas, guys. Yung niya, yung video niya is video greetings na as a monetized channel. Pasensya na yung mga hindi nagpadala ng hindi niya na ilagay. Guys, yung mga hindi pa kadikit ni Sis Heart Angel, guys, please pa-support naman ang aking member na isa. Sis, pwede mong ibaba kasi hindi ko siya makita, Sis Heart. Ayan, pasensya na. Pagkasama harang umaabot ng ayan. Thank you, Sis Christina. Ayan, para ma-support na din namin ikaw, Sis Christina. Huwag kang mag-alala. Si Battle Diary naka 200 plus na kaya. Sipag niya. Saan siya? Alam mo, mga LS talaga pinupuntahan niya. Dikit siya ng dikit talaga. Feeling ko, pagod na pagod ako ngayon. Work kanina, din pahinga lang konti, LS na naman. Ayan, super talaga, Jam. As in, lalo na pag may pamilya ka na, may mga anak, tapos nag-YT, nag-work, ay saan ka pa? Kaming dalawa ni RPTV gabi, alam nyo, yung i-premiere niya bukas,
inedit niya yung mga videos na pinadala ninyo. Alas 4 na ata siya natulog. Alas 3, parang ganun. O tapos, nagising ako alas 7. Siyempre, naistorbo din siya kasi nga, bukas yung computer ko. Nagsasalita si Idol Bernie sa bordo. Tapos, ikaw naman yung isa kong gadget. Sabi ko, wala na to. Sabi ni, kaya lang sisi ko. Ayan, sis Joveros, thank you, guwapa ha. Salamat, sis. Kaya mahirap. As in, mahirap talaga. Mahirap mag-balance ng oras. Mabuti kung talagang YT lang talaga tayo nakatuto. Pero pag may mga trabaho tayo, super. Ang hirap. Ibaba ko yung ano guys, patamsak naman kay RPTV. Asang ano yan, yung ano niya, yung premiere niya para bukas guys. Para bukas. Support natin guys ha, please. Support kasi hindi nga siya nakakapag-LS dahil may trabaho guys. Pasupport naman ha, patamsak dikit na ako sa binaba mo kay Manang Biday. Ayan, thank you sis ha. Ayan dyan kay sis kay sis Heart, sis Christina, dikitan mo siya sis. Balikan ka niya para makarami ka. Idol. The Morley Journey, hello, shout out Sisi Host, mega shout out sa iyo, The Morley Journey. Ayan, hello sa lahat. Ayan, mega shout out sa iyo sis. Thank you naman sa iyong pagpunta. Iwan lang po ng tamang bakas, balikan ko po sila lahat, sabi ni Maricel. Thank you Maricel ha. Salamat. Ibaba ko yung bahay ni RPTV Madrid guys. Please support naman natin guys ang kanyang premiere tomorrow guys. Ayan, patamsak naman, patamsak. Ako nga parang bangag. Pag kulang ang tulog ko, pag nasa 40s na talaga tayo guys, kailangan kumpleto ang tulog natin. Lalo na, may mga edad-edad na rin. Hindi na ako sanay nung kabataan ko, walang tulog, magdamag din maghapon, walang tulog. Pero ngayon na may edad-edad na, nararamdaman ko na yung yung hindi maganda sa yung pakiramdam mo, para kang bangag, hindi mo Ayan, sis Victoria, thank you. Heart Angel Dan, ayan, thank you sis ha. Madam Vicky, hello, The Morley Journey. Sa mga nagdikit sa akin, comment lang kayo, balikan ko po kayo. Pintong Ose Zero, sabi ni Jam. Ayan, thank you Jam ha. Baba ko lang guys ha, yung ni RPTV ha. Pasupport naman guys, yung mga hindi pa nakatamsak kay RPTV, please patamsak naman sa kanyang premiere. Bukas to guys, bukas. Ayan, sa lahat po nandirit, pakilagyan ng huli, Bicolana. Ayan, wag na lang kayong mag-hashtag, Bicolana lang. Diba, Bicolana lang doon sa dulo ng message. Wag na kayong mag-hashtag kasi baka may spam pa. Ayan, alam ko po kung saan galing para pati ang host ay mabalikan ko sa lahat. Oy, thank you naman Ate Helen. Sis Helen, ha, thank you. Christina, inantay ko lang ang bakas mo. Ayan. Okay. Sis Christina, bakasan mo si Sis Janet Gamit o kaya si Manang Biday, please. Para mabalikan ka. Din, hindi ko alam kung nakailan ka na ba? Nakailan ka na? Dan RPTV Madrid. Sis Victoria, thank you ha. Salamat. Siyempre naman po. Thank you sis ha, Helen. Ayan, thank you guys sa mga nagtamsak ha. Grabe. Thank you ha. Salamat sa inyo. Magbakas kayo mga hindi pa kadikit ni RPTV. Doon kayo sa public comment magbakas ha para mabalikan kayo ni RPTV.
Ayan, Alexa, mega shout. Mahalan kayong mga host at magpapakain sa... Ay, naman. Sige lang, sis, Helen. Alexa TV, tamsak dan ati ko. Ito, karating lang, galing gym. Ayan, sana all. Sana all, may time. O, buti pa to si Alexa, pa-beauty-beauty lang, pa-beauty rest lang. Ayan. Ay, naku, sana all, no? Ay, naku. Ako, inaantok nga. Inaantok ako. Dana kay Janet Gamit Manambiday 1122 Valencia. Thank you sis. Mega love shoutout sa lahat po. Sabi ni Alexa TV. Guys, si Alexa TV ang aking isang member. Wait lang ha. Ibaba ko. Thank you guwapa ha. Salamat. Kumusta yung ano mo? Yung WH mo? Malapit na rin po guys. Mamuni si Alexa. Halos, konti na lang. Guys, pa-support naman Alexa TV, guys. Alexa TV. Pa-support naman. Pa-support yung aking yan. Ang aking member na napakaganda. Ayan, napakabait din niya. Napaka-supportive. Ayan, kunting-kunti na lang. Malapit na siya sa kanyang pinakamanmethi. Ayan. Sipag-sipag lang. Then, iba? Makuha din natin yan. Maging certified YouTuber na rin, di ba? Wow! Double ko lang ko ate. Wow naman. Sige lang. Mamaya, na natin yan. Push na natin. Basta this week, siguro by Monday, okay na yan. Push natin yan. Kahit by Monday siguro, okay na yan. Christina, wait lang kasi. Antay. Ala, thank you naman, guwapa ha. Thank you talaga. Christina, wait lang kasi. Antay ko pa. May bakas mo, sis. Wait lang. Okay. Thank you, guwapa ha. Thank you, Alexa TV. Thank you, guwapa. Thank you. Salamat. Alexa, thank you ha. Ayan, nagulat naman mi sa haran ni Chris. Nasa Shopee, sumigaw na parang nasa horror movie niya. Ayan. Shopee talaga. Oy, thank you guys sa mga paharang-harang ha. Thank you talaga. Ayan. Thank you Alexa TV ha. Thank you ate ko, bantay ko sa'yo. Bantay ko sa'yo ate ko. Ang tagkikilag lang sa'yo. Ay, bihis lang ni. Ayan, sige lang. Thank you Alexa ha sa pakulay. Thank you guwapa ha. Thank you talaga. Grabe, thank you talaga. Ayan, Janet Gamit nagbaba ng kanyang bahay. Guys, yung mga hindi pa kadikit ni Alexa, guys, please pa-support naman ha. Pa-support naman. Generous na member ko yan, guys. Ayan, napakabait. Simula nung napunta yan sa aking LS, guys, until now, ayan, malapit na rin siyang mamuni. Ayan, nag-LS din siya, guys. Baka gusto nyong magtambay din. Ayan, padikit naman, padikit. Ayan, si Bernie Sabor na nagbaba ng kanyang bahay, guys. Yung mga hindi pa kadikit, please. Ate, mag-edit me maya para sa premium ko, ate, para mabilis ate ko. Ayan. Sige lang, guwapa. Sige lang. Ako na sa mo, sa bahay mo. Ayan, ang ating VIP. Guys, please, pa-support naman, guys. Yung mga bago dito, guys, andyan sa description ko, guys, 20 person na nandyan. Maka hindi nyo pa kadikit ang mga yan. Please, pa-support naman. Ayan, may VIP, Bicolana VIP, si Lloyd's Handle with Care, guys. Monetize channel, may harang na din. Please, pa-support naman. Pa-support. Yung binababa ni Nightwood, guys. Isdaan tayo, guys, yung mga hindi pa magkadikit para madagdagan ang ating mga banana, ha? Sino ba ang pwedeng mag-LS pagkatapos? Kasi Renato, wala. Kawawa naman si Renato na na yung mahina yung niya. Mahina yung kanyang internet. Nakakamiss kasi si Renato kasi nga
Ano ba yun? Maingay din yun eh. Maingay si Battle Diary nandyan. Andyan ka pa ba, gwapa? Ay, nag-busy pala siya. Magluto pala siya ng hapunan sa mga bata. Ayan. Ito guys, kailan lang to nakadikita namin. Pero napaka-supportive na ano, na nanay din to si Battle Diary. Ayan. Masipag din mangisda. Ay, dyan siya. Ayan. Ay, bakit nata-time out ka ni ba? Bakit nata-time si Battle Diary ni Nightboat? Okay naman si ano, si Alexa. Ay, ambot, paturo naman ako dyan kay ano. Ah, nagagalit si Nightboat sa akin, te. Kaya nga, kanina pa yan. Tapos kay Edgar din kanina. Ayan mo na. Kasi hindi pa kita na ano sa ano eh, na set sa Nightboat. Patura ako kay ano. Kagabi, pinagkalikot-kalikot ko man. Hindi ko makuha. Patura ako ulit kay ano, kay boss. Pasaway talaga si Nightboat. Galit ata sa'yo, gwapa. Ayan guys, padikit naman Battle Diary. Ayan. Baka hindi nyo pa maraming emoticon. Andyan lang si Boss Gloids, guys. Pa-support naman ang aking VIP member, guys. Napaka ano naman dyan. Hello po, Lodi, sabi ni Alexa. Ayan, ayan, Michit Talian. O Talian. Ayan, Michit Talian. Tamsak host. May ka-shoutout sa'yo, guwapa. Thank you naman. Thank you. Bigyan kita ng jacket. Pwede ka magbaba ng ano. Pwede mo yan edit sa spam protection sa net mo, sis. Disable mo. Ah, okay. Hindi ko masyadong kabisado, sis. The Morley Journey. Kasi si Glod Sandalwood Care ang ano sa amin. Tingnan ko mamaya pagkatapos ng LS ko. Hindi ko pa, para may idagdag pa ako mga member. Thank you ha. Salamat sis. The Morley Journey. Ito si sis, The Morley Journey. Grabe ang tao pag nagpe-premiere. As in ang bilis. Grabe. Nakakaingit ano. Sana all nasa 50, 60 ang tao pag ano ba 'yon? Premiere. Ayan, gandang gabi. Michi Tilian. Ayan, salamat to. Ayan, baba ka ng ha. Michi Tilian, baka hindi mo pa kadikit yung mga nagbababang bahay. Padikit naman gwapa, mag-isdaan tayo. Taga saan ka po sa Bicol? Parting Naga. Nasa Naga kami gwapa, pero ngayon nasa kami, Madrid. Thank you ha, Michi Talian. Talian o Talian? Ayun, we can connect. Thank you, guwapa. Salamat. Christian 1122, Bernie Sabodan, full package. Ayan. Guys, mga hindi pa kadikit, kayo ha, magdikitan. Yung mga nagbababa. Kamsur kami host, mamita ko. Kamsur saan? Sa Kamsur. Libmanan ang origin ko. Libmanan ang origin ko. Then, nasa Naga na kami dahil mayroon na kami doon din na nandito kami ngayon sa wala, yung bahay namin walang tao. Kawawa nga nagbagyo lahat, mabuti na lang hindi lumipad, awa ng Diyos. San Jose, sa San Jose. Libmanan ang origin ko, then Naga na kasi si RPTV Naga na. Tapos, ngayon, nandito kami. Ayan, guys, pakitamsak naman yung ni Sis Home Chef Ye, guys. Dito ako sa Japan, Tokyo. Oh, oy, talaga? Mayroon akong kapatid dyan. Sa Nagoya, probinsya. Matagal na dyan, nasa 28 years na siguro siya dyan. Kapatid kong sinundan. Andyan, sa Nagoya. Kapatid kong sinundan ko, babae. May asawa, pero walang anak, nandiyan sa Japan. Oh, malayo. Dati siya nasa Tokyo, pero noon kasi diba, nung time na yun, wala siyang papel. Kung saan siya napunta. Pero ngayon, okay naman na.
Sa Nagoya siya, guys. Ano, guwapa. Ayan, thank you, sis. The Morley Journey. Thank you, sis. Baba ka, sis, ng bahay para madikitan ka. Guys, yung mga ano ha, please pa, andikit naman yung mga nagbababa ha. Magdikitan tayo, guys. Support each other, guys, tayo ha. Please. Galing naman. Sana all makapunta dyan sa Japan. Pangarap ko din pumunta dyan kasi ang ganda. Ganda noon kasi yung kapatid ko, ang gaganda ng mga pigpapadalang picture niya. Maraming ng panahon. Pero ngayon, may edad na kasi mas, siya sa akin, ahead siya sa akin ng 2 taon. 46 na ata siya. Ayan, maya pag-akyat ko room namin sis, yung isang account kami itong pagbaba sa bahay ko sis, salamat. Ayan, thank you sis ha, salamat sis, The Morley Journey. Thank you sa pagtambay, thank you talaga. Baba ko yung bahay ni Tatso Beauty guys, yung mga hindi pa kadikit, please padikit naman ang aking bagong member guys, Tatso Beauty. Isang Bicolana din, isang tugang, isang kapatid. Na nasa UK. Please, pa-support naman guys. Mag-iwan lang ng tamang bakas, din balikan kayo. Nasa work kasi siya. Ayan. Ito talaga si Battle Diary, talagang binadikitan niya yung baano. Ayan na. Si Battle Diary, masipag din pag may nagbaba ng bahay, pinupuntahan. Thank you, guwapa ha. Sige, teka, na taod, chill na diha at Alexa TV. Ayan. Hello, at the 3 of us, minahal na kita 3 minutes muna. Pag-order mo kita tayo ulit. Sabi ni Sis Helen Valencia Blanc. Ayan, napakasipag nitong mga kasi mahirap talaga ngayon guys, mangisda. Dahil naglalagas, parang taglagas, parang autumn lang ang full season, kumbaga, ang natin, mga kamote, mga banana, mga avocado, mga strawberry, din mga mangga. Ate, sana okay na po sa Malihehe, konting post po ate ko, 91. Oo, push natin yan. Mamaya, kasi inano ko muna, in-stop ko muna yung mga windows ko kasi nga, minsan blurred yung camera ko, kaya in-stop ko muna yung piniplay ko. Push natin yan, Alexa, pati si kuya mo, para this Monday makaano ka na, makuha mo na yan. Te, host, kain tayo, te. Anong ulam mo? Sarap naman. At sa lahat na nanikain tayo muna. Ayan, kain ka lang, The Battle Diary. Si Battle Diary, guys, na taga-Iligan siya, guys. Ayan, napunta siya sa amin. Kay Helena ata siya, tapos naging bait na bait yung batang ko. Hindi na siya bata, may asawa na siya, 2 anak. Ayan, bata pa yung baby, bata pala yung bahay niya, 200. Kaya yung mga hindi pa kadikit ni Battle Diary, guys, please support naman, guys, si Battle Diary. Baka naman. Dikit ate. Ay, wow naman. Sa lahat mga nandito. Ayan. At Alexa TV, kita te. Wow. Bait naman ni Battle Diary talaga. Sige lang. Kasi pag ganyan tayong, marami din tutulong sa atin, Battle Diary. Kasi pag matulungin tayo sa kapwa natin, hindi tayo may babalik din. Kahit hindi ibalik ng iba sa atin, babalik din at babalik talaga. Iba sa ibang tao. Diba? Mayroon ito si Battle Diary, guys. Mayroon siyang trending na videos na seconds lang, birthday ng anak niya. Sayang. Sana munin. May harang kaya siya, guys. Tingnan ninyo yung videos ni Battle Diary na birthday ng anak niya. Trending. Ilang seconds lang. O naman, be, Battle, salamat lang. Pag ikaw na po, need, kupuhon ako na po matubang. Ayan. Pag ikaw naman daw, tutulungan ka din. Pag kailangan mo ng tutulong din siya, di ba? Ay, naintindihan ko. Mutabang. Mutabang sa amin, istabang, istulong. Tulong yan, guys, tulong.
Pag ikaw naman nangailangan ng tulong, ayan, parang tutulong din si Alexa, parang gano'n na nakakaintindi ko. Ay, mabisaya man dahil. Ay, natawa tuloy ako kay, yes po ate ko, di ba? Pag kailangan mo ng tulong dito, tulong din si Alexa, di ba? Pag need mo na yung tulong. Parang ako naalala ko si si Renato. Pag Bisaya na yung ay. Sige, play ulta ka. Play ulta ka. Di ba? Bicol din yan. Play ulta ka. Ay, nakan talaga si Battle Diary. Sana all ate host translator. Ay, ang bota. Sabi kaya ni J Vlog, Pastilan. Ayan, Chris Amak na abroad. Hello, host. Daan lang. Mega shoutout sa iyo, Chris Amak na abroad. Harang pa. Ay, nasa harang siya. Ito si Chris Amak na abroad, guys. Nasa nasa Barcelona din to, guys. Bisaya man to. Bisaya man. Kaya minsan nga, sabi ng pinsan ko, yung tono ko, parang Bicol, hindi Bicol, kundi parang Bisaya na rin. Diba? The Battle Diary. Salamat, akaayo, behehehe. Galing nga, ni ate. Hindi Ay, naku, matawa ako. Kasi nga, alam nyo, dito sa, karamihan na nakasama ko is Bisaya. Kaya minsan parang yung tono ng pananalita ko is, hindi na Bicol, kundi Bisaya na. Sabi nung pinsan ko na si Marvin, ate, parang Bisaya na yung tono, hindi na Bicol. Kasi nga nasasanay yung pag nagsasalita sila, ba, Bisaya. Magsalita sila kahit nasa telepono may kausap sila Bisaya, maririnig ko. Kaya minsan, trying hard coffee cup naman ako is sinasabi ko din yung salita nila. Ang mahirap is yung Ilocano, tsaka Pangasinan. Pero ang Bisaya mas madaling maintindihan. Sisi, may i-invite baguhan pa lang. Siya, i-guide natin. Sige lang, sige, home chef yay. Sige, i-guide natin. Nabatag dan po sa cutie baby mo, Michael Ang Marcos. Ayan. Thank you, Mitch Italiana. Salamat sa pagdikit kay The Battle Diary. Kasi baby pa yung bahay niya. Napaka-supportive niyan, guys. Papuntahin mo, i-guide natin. Ayan, tips of word truth. Hello, host. Mega shout out, my friend. Where are you? Now, ayan, mega shout out. Thank you for coming. I give you a jacket. You can drop your link if you want. And you can glue to my new friend here. Harang-harang da. Ayan, si Tip of Support. OMG. Marunong na siya mag-Tagalog, guys. Alam niyo si Tip Support Truth, guys, is black. Parang, black siya eh. Black ang niya. Hindi ko ma-explain. Thanks for host for the jacket. Ayan. You're welcome. Tips of Support Truth. Thank you for coming to my LS. And you can, draft your bahay if you want. Or you can blog to my new friend here. Okay? Oh my God, mag-English na tayo dito. My goodness na naman talaga. Bisaya na lang, maintindihan ko. OMG talaga. Palab naman po, salamat. Mitch Italian, ayan. At, oo ate, magaling talaga yan. May one time na nag-usap kami sa Messenger, di ko talaga nakuha na mabisay. Gayon, chill. Si ate Bicolan, kay nasabot man. Nakunan. Oo, ambot man si Battle Diary sa Messenger. Usap talaga kami sa Messenger. Bisaya talaga siya magsalita. Ay, naku, nag-aano na lang talaga ako na naintindihan ko. Arangin mo di kita susukuan, sabi ni Ate Helen. Ay, si Helen Valencia Vlog. Thank you guys, ha. Ayan, Matt Biz TV, Home Chef. Yay, mega shout out. Matt Biz TV. Ayan, bigyan kita ng jacket, ha. Bigyan kita ng jacket. Baka hindi mo pa kadikit si Ate Bicolana. Please dikit me. In magbakas ka. Wait lang ha, bigyan kita ng Tingnan ko yung bahay mo, Matt Biz TV. Ayan. Kahibalo ko, Bisaya, be. Ayan, invite ko siya, sis. Ayan, thank you, sis, ha. Salamat sa invite mo. Ayan, Maricel, okay na sa'yo. Di ako nakapag-inang bakas, babalikan kita. Gote, kaya mo. Yan,
na kaya galing ni mo Bisaya samot na English kiri na rin. Ambot talaga. Ambot man. Ay nako, tulungan mo ako Batal Diary, mag-akyat ka. OMG talaga. Ayan, Manay Bicolana, okay na rin. Love you la. Love you. Ayan, I love you naman. Sis Helen Valencia. Nandito yan sa Madrid si Helen. Guys, ayan, bihira lang sa mga magkababayan ng mga taga dito sa Madrid ang magsusupport sa iyo guys. Nadikitan kita host. Ayan, thank you ha, Matt ano. Marunong kang magbaba ng bahay, Matt Best TV. Pwede kang magbaba. Magtamang bakas ka lang ha. Kung ano yung napanood mo, yun ang ibabakas mo or komento mo doon sa video na pinanood mo. See you na host. Kumusta kayo diyan sa Madrid? Okay lang ano, brother. Ano, Chris, amak na. Lockdown man, pero nakakalabas naman. Yung parang ano yan, normal, new normal. Maraming tao sa labas. Then may school yung mga bata. Tapos yung mga restaurante, bukas naman. Kaya parang nasa new normal pero lockdown na sinasabi nila. Hello, Veneres 14 Polycarpio. Mega shoutout sa iyo. Hola, Tita Christy. I miss you, Veneres. Hello, hello. Mega shoutout sa iyo. Thank you. Salamat sa iyong pagpunta. Kumusta? Thank you, Guapa ha. Salamat. Ayan, muchas gracias por tener mi casa. Ito guys, ano to eh? Elementary pa lang to ata. Grade 5 ba? Grade 6. Grade 6 ata nandito sa ano. Pero Pilipina siya, pero habla Espanyol. Habla mucho Espanyol. Ayan. Lapag mo bahay mo, bebe. Ayan, Matris TV, baba ka ng bahay, Guapa. Wait lang ha, puntahan kita. Baba ka ng bahay. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Madris TV. Guys, please support naman natin, guys. Please support natin. Nasaan na si support, Ay, my friend, Tips of Warsaw, you can drop your link, okay? No problem with me. Ayan, thank you for coming to my LS, ha? Marunong na rin siya, may mga word na rin siyang Tagalog. Kasi nakakasabot. Anong sabot? Ayan, The Battle Diary. Na-hide ka naman, Guapa? Ayan. Kasabot ka ay kaayo oy kay silangan raanta at glossan. Ay nako talaga. Ako makaintindi, ako makabisaya. Ay ganun. Bakit? Si Boss Gloyd hindi taga Bisaya? Hindi ka taga Bisaya, Boss Gloyd? Ay, ako nakaintindi dahil si Michelle, 27 pa lang si Mano, Madbest TV. Guys, pa-support naman, baby pa siya. Mamaya kita dikitan, Madbest TV, ha? Kasi yan, naka-LS pa ako. Dikit ko yung isang bahay ko, wait lang. Support natin guys, 27 na subscriber pa lang siya. I-lista ko lang yung didikitan ko mamaya. Sa Mindanao. Di ba Mindanao, Bisaya din? Ang salita, Bisaya din, Boss Gloids. Ba't hindi ka Ay, ano ba ito? Nandito itong aking mga lista na Guys, pa-support, Helena Dilasa. Guys, yung may mga premiere, please. Remind nyo ako kasi alam nyo na si, kadadaldal dito. Didikit ko yung isang channel ko sa'yo, mas bitcha, ha? Di ba pag Mindanao, Bisaya man ang mga salita? Makasapot man ako konti. Sis, ako malapit na. Malapit ka na. Sino ba yung alauna din? Alasutso, alauna. Alasutso, alauna dito. Okay. Wait lang. Dikitan ko lang to si para 27 pa lang siya. Masbit TV, baba. Ano ba yon? Itong mga member ko, o kaya kung gusto mo, sa description ko, mayroon ako mga member, lahat yan mga organic, puntahan mo sila. Pwede kang magbaba ng babaan mo. Then, ito, babaan nyo. Wait lang ha. Babaan mo siya. Dikitan mo, magtamang bakas ka lang.
Kasi ito kasi guys, nakaset kasi to sa ano, si Helena sa kasi Helen, hindi ko, ay si ano, si, magbakas ka ng ano, naaayon sa video, ano, Matbis, bahay ang binababa ko, puntahan mo siya, puntahan mo para makangista ka. Babalikan ka niyan, babalikan ka. Ilista lang kita para mabalikan kita mamaya. Magsipag ka lang kasi si Battle Diary nagsipag talaga, naka 200 na siya. Mahirap ngayon mangisda, naglalaglagan, parang yung mga ano, dahon ng kahoy, naglalaglagan ngayon. Kasi autumn. Tony, mega shoutout sa iyo, guwapa, mega shoutout sa iyo. Thank you. Salamat sa pagpunta. Ayan. Dikit. Yung mga hindi ko pa kado. Guwapa, oila, mega shoutout sa iyo, guwapa. Thank you. Sa my premiere, mag-iwan lang po kayo ng tamang order para mapuntahan ko po kayo. Ayan. Ako masipag ako talagang mangisda noon, guys. Mangisda talaga ako talaga. Ako na manguna. Kaya lagi ako napapalo. Salamat sa pag-play, Ate Guaps, ha? Ayan. Ano ka na? Monica na? Wapa, Tony. Nalagasan ako 15 ate ko. Hihihi. Oo, naglagasan man talaga. Pero, mangisda tayo, magdikit tayo. Kasi babalik yan. Kasi parang nire-review pa siya. Napansin ko lang kasi biglang tumaas. Nung nangisda, mga 3 araw na, nagdidikit ako. Biglang tumaas yung aking banana. Kasi hindi ako makapunta-punta sa 2,340, parang ganon. Tapos biglang tingin ko, tumataas naman. Binalik ni Lolo kaya. Oh, may magic. May magic. Thanks sa patamsak sa premiere ko, Hosen na. Ayan. Sige. Ala. Ayan. Baka bukas, baka apply na. Wow naman! Congrats naman in advance, guwapa. Tulungan niyo po ako okay. Tulungan niyo po ako magpa-monetize. Ayan, mangisda ka muna, Matbis TV. Ayan, mangisda ka muna kasi 1,000 subscriber ang kailangan. Ayan, si Engineer Willie Vlog. Ayan, nandyan na siya. Uy, sorry naman. Tugang ha? Ayan, kanina na time out ka naman kasi yung mga wire ko dito sa may computer ko. Nasagi yung cellphone. Ayan, pasensya na. Ayan, si Engineer Willie Vlog, guys, yung mga hindi pa kadikit. May jacket ka na, tugang. Guys, yung may mga may mga premiere, please, pa-remind kay pa-remind kay host. Alas 5 ba gato? Baba kayo ng bahay. Baba ka, bahay ng Chris Amakda, baba ka ng bahay para matamsakan. Sayang naman. Ayan, si Battle Diary talaga hindi siya mapakali talaga. Talagang didikitan kayo talaga. Isa-isahin mo yung mga na hindi nagbababa ng ilista mo Battle Diary para madikitan. Mga legit naman yan. Ayan, mga kakilala yan ni Ate Bicolana, ha? Hello mga classmates ko dito, kay Bicolana Universe, mega love shout out. Ayan, sabi ni Tony. Ayan, mag-apply na siya, guys. Nakakatuwa naman, guys, ang pag nalalaman natin yung mga kapatid natin na mag-apply na, di ba? Malapit na rin yan si Alexa TV. Thank you guys, ha. Salamat sa inyo. Allah, wait lang ha. Kasi na. Baba kayo ng premium, alauna kasi dito Alauna ba? Alas 8 dyan sa Pilipinas, baba kayo ng bahay para maalala ko. Kasi mahirap yung sabay-sabay. Ayan, patamsak ko, Waking Connect. Tamsak na ako kay Chris Amak na.
Mamaya pa siya, mamaya pa. Ang tamsak niya ata. Mamaya pa alas 5 ata dito. Alas 5 ng hapon. The Battle Diary, anuan? Ay, hello sis. Mega shoutout sa'yo. Thank you naman. Wala, nagpa-member na si sis. Ano yan? The Morley Journey. Ayan, thank you sis ha. Salamat talaga. Thank you ha. Salamat sa iyong pa-member. Thank you naman, grabe. Thank you ha. Na-appreciate ko talaga yung mga nagpapamember sa akin kasi laking tulong din yan sa akin channel. Thank you ha. Sis, The Morley Journey. Thank you so much. Salamat talaga. Jeanette, manambidaydan po sa'yo. Baba kayo guys ng yung mga may premier paalala nyo sa akin para matambayan natin ha. Thank you sis ha, The Morley Journey ha. Lang kita. Alisan na kita ng ng jacket para green ka. Ako na magbaba ng bahay mo sis. Thank you sis ha, talagang salamat. Daghang salamat, sabi niyan sa Bisaya, di ba? Muchas gracias. It's me, Patrice. Nakadikit na po sa'yo. Ayan, Matbase TV ha. Ayusin mo ang pagbakas kasi bago ka pa lang. Kung ano yung pinanood mo, bakas ka nang naaayon sa video. Bago ka magkalimbang sa pula, ha? Ikalimbangin mo all para ma-notify ka sa mga video, sa mga LS nila para makapangisda ka. Kasi mahirap mangisda ngayon. Sipagan mo lang, 100% na sipag. Wag 50-50, ha? Kasi baby pa yung bahay mo, nag-uumpisa ka pa lang. Ganyan ako nung nag-uumpisa ako. Ganyan yung subscriber ko kasi hindi ko naman alam yung ganitong ano ba yon sitwasyon dito or nangyayari dito sa ating sa YT world. Hindi ko alam. Kaya sipag lang talaga. Kasi pag may sipag tayo, talagang may nilaga tayo. Thank you, Mars Morley, ha? Thank you, sis, ha? Salamat talaga. Ayan, thank you talaga. Thank you. Ayan, Tony, sabi niya, magbakas lang ng tama. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, yung mga bago, guys, yung mga bago, please, magbakas tayo ng tama. Lalong-lalo na yung unang dikit natin. Kasi siguro pag matagal na tayong dikit sa kanya, pwede tayong tamsak dan, ganyan, or kung ano yung nakita natin. Please, natin ha, i-komento natin. Sipagan lang talaga ang YT nakakaba pero ang saya. Totoo yan. Kasi kung ako lang, 12 hours ang trabaho ko guys. Kahit nasa trabaho ako guys, mag-support talaga ako. Lalo na yung mga nagsusupport sa akin, binabalik ko din yun guys. Kaya ito pambaba ko ng house. Ako na sis magbababa sis. The Morley Journey. Ako na sis magbababa. Thank you so much ha sa pa-member. Thank you talaga. May dumikit sa akin, maya lang po, balikan ko kayo lahat. Ayan, thank you. Ang ganda naman ito. OMG. Saan ka ba, sis? The Morley Journey. Ang ganda naman ng place mo. Ang ganda, OMG. Ang ganda naman. Sri Lanka. May premiere siya, guys. Please support naman natin. Patamsak ang bagong member ko, The Morley Journey, guys. Please pa-support. Nito nakapasok na po ako sa iyong bahay. Ayan, Matbase TV ha, i-support ka namin. Please support din sa mga nagbababang bahay dyan, ha? Ayan, tulong-tulong lang tayo, guys. Please, please tulong-tulong tayo. Bawat isa, kailangan natin ang bawat isa. Kasi wala naman aangat dito sa YT na tayo lang. Ayan. Ako nga minsan na ako sana 10 ang telepono para lahat yung 10 na minsan yung mga member ko sabay-sabay mag-LS, hindi ko talaga kaya. Kasi minsan 3 lang talaga yung cellphone ko na Guys, pa-support naman sis The Morley Journey, bagong member ni host. Baka naman hindi niyo pakadikit yung mga nandito, please support natin ha.
Pa-support naman. Matlis TV ha, paki-support naman ito, gwapo ha. Hindi ko alam kung gwapo o gwapa, hindi ko, kasi hindi ko masyadong, guys, please, dikit to me. Ayan, si Tips of Truth, guys, grabe to. Nung nag-uumpisa, hindi ko lang alam kung monetize na siya. Ayan, mabait ito, guys, kasi pabalik-balik din ito, kahit black ata ito. Africa siguro siya, pero konting English marunong siya. Ayan, legit ito, guys, si Tips of Truth. Pose my question, bakit need ang tamsak sa premiere? Curious lang. Ewan ko lang, hindi ko pero yun ang nakagawain natin kasi, di ba? Siguro para lang maraming tamsak. I don't know, pero ako din ginagawa ko yun na magtatamsak. Or maset reminder din, may tamsak na tayo, parang ganun. Kasi counted na rin yun eh. Makakount na rin yun na parang may nag-like, di ba? Di ba makikita natin? Hindi naman nalalaglag yung iba eh. Kagaya nitong ko, nakaset na to nung nung Webes ang LS ko. Tamsak is a signal. Okay. Mayroon ako dyan advisor. Ayan, nandyan si Boss Gloids. Akit ka nga, Boss Gloids. O talaga? Nagpaparatagot na naman ang aking dyan. Nawala ako, guys. Napindot na naman yung ko. Ayan, pasensya na. Talaga si Bicolana. Antok talaga ako. Antok talaga. Ayan, tamsak is engagement po. Kahit naman tuwad engagement pa rin yan. At maganda siya sa algorithm. Okay. Nagtrabaho ako, OT. Nagtrabaho ka? Meron tayo ditong mentor host. Ayan. Mentor namin yan si Boss Gloyd. Si Gloyd Handle with Care. Kagrupo namin yan. Kasi din yan. Palabasa. Tapos lahat ng mga ako kasi hindi ako masyado. Nag-whitey ako, guys. Hindi ako minsan nga pinapagalitan ako ni RPTV na basahin ng mami kasi ganito, ganyan. Hindi talaga. Basta, nag-whitey ako. Nag-enjoy ako. Hindi, alam mo yon, pag minsan mga importante, laging nandyan si RPTV, kaya nga, ba yon? Basta, very supportive salamat sa inyo, meron na akong learn. Ayan, kala ko, lang sa FB lang, paramihan likes, kasi diba, pag kahit hindi pa napalabas yung premiere, hindi naman siya nalalaglag. Minsan nga maraming likes tapos konti ang views. O di ba? Hindi man siya nalalaglag. Views lang nalalaglag. Tama si Marley Torney, comment in tamsak is engagement. Okay. Takon muna ako host. Premiere na. Okay. Guys, baba mo sis, baba mo. Alam, tig-isa sila ni Wait lang, tig-isa kayo ni yan. Manambinay Premiere, guys. Please support naman, guys. Manambinay Premiere. Wala, nasaan na si Premiere ni sis? Nasaan na? Baba mo, sis. Baba mo. Sugurin daw. Sabi ni Baba mo, sis. Please, baba mo. Tapos si sis. Sa iyong mga mata at ang pagkakin sa kaluluwa. Baba ka sis. Manambigay please. Baba mo yung bahay. Home ship yay. May din. Baba nyo kasi baga kung sino ang pupunta sa inyo para may mag-support sa inyo. Please, pa-support naman sa may mga premiere, guys. Ayan, sabi ni Lloyd's Handle with Care, kaya di maganda na magtamsak na dito nagsimula ang video. Okay. Sino ang suguring host? Ayan. Baba kayo, sis.
Wala, si sis, hindi siya nagbaba. Kasi ang hirap hanapin na ngayon ng mga videos ninyo, pero okay na rin kaysa wala. Okay. Kaya nga. Ayan. Home Chef PA, may premiere guys. May premiere. Manambiday tambien. Wala, ano ba to? Jeanette Gamit. Ayan, si Jeanette Gamit guys. Pakipuntahan naman guys. Ayan ang sugurin natin guys. May premiere siya. Please, pa-support naman guys. Pa-support naman sis. Ang daming pop-up nila guys. Ang daming Nag-start na siya guys. Please, pa-support naman. Sis Janet Gamit guys yung binaba niya. Premiere please. Guys, pa-support naman guys sis Manambiday channel. Ang kanyang premiere. Empanada ng ata to Ilocos, di ba? Sarap. Ang sarap naman. Puro pagkain. Yung isa naman, chicken guisantes. Ayan, nandito si Bernie Sabordo, si Battle Diary, then si Engineer Willie Vlog nandoon din. Ayan, mga tintagay to eh. Malapit na rin to sis mega shoutout sa'yo sis Victoria Fernandez, si Manambiday, malapit na rin tong Mamoni, mag-apply na ata din. Ayan, it's me Patrice, tips of work done to you. Ayan, nagbaba ng bahay. Thank you sis, it's me Patrice, thank you so much. Ayan mga team tagay dito kay sis Manambiday channel. Mga kadikitan ko na to guys. Nangis na talaga ako nung nakaraan. Tapos bigla na lang nagdami yung aking mahigit 100 ang pumasok kasi nung mga nakaraan nalaglag naman, parang binalik ni Tatang. Sana hindi na malaglag. Ayan si Michi Talia nandoon. Pahingi ate. Hingi daw. Thanks din po sa pag-welcome mo sa akin dito. Ayan, thank you guwapa. Salamat. Na-appreciate ko yung mga punta ninyo talaga. Grabe. Ang sarap nitong empanada. Puro pagkain, sa kabila pagkain din. BGM Imperial, mega shoutout guwapat. Kumusta? Oy, thank you guwapa sa pagpunta. Mega shoutout sa iyo. Bigyan kita ng jacket. Ayan, pwede kang mangisda. Kumusta? Wala pang trabaho, day off ba? Ayan, thank you sis ha, the Morley Journey. Andun kami ha, wait lang ha, kasi dalawang may premiere.
May kakain na si sis. OMG, ang laki naman ng empanada nito. Pareha sila ng tao, 22. Opo, mangingis na po ako. Hehehe. Open, nasa hospital, pero work mode pa din. Ah, okay. Sige lang. Baba ako ng bahay. Baka hindi mo pa kadikit ang mga mga nandyan ko. Wait lang. Magbababa ako ng bahay. Ang aking member, ang bagong member na si Sis Morley Journey, baka hindi mo pa kadikit guwapa. Ang kanyang premier, patamsak naman, guwapa. Ang kanyang premier. Ayan. Bili ko, di ko lang ng vlogger, tamsak dagdag. Ayan. Kumusta pala doon sa inyo? Kumusta? Okay na ba? Yung kapatid ko, lumipad man ang bubong. Nakakamiss naman si Sis Marian Castro. Patamsak naman guwapa sa kanyang premiere si Sis The Morley Journey. Alam, manok naman yung sa kabila. Manok tapos empanada. Ayan, si Idol Bernie Sabordo nagbaba ng kanyang bahay. Okay naman po, di po masyado sa circuit. Ah, okay. Sa may parting Albay lang, no? Legazpi, Albay. Catanduanes, no? Nakagutom man si Sis, Si Sis Manambigay? Ang galing pa ni Sis Manambiday kasi nagtituktok pa siya sa Facebook. Pahingi po, sabi ni Helena. Parang magagawa din ako ng empanada. Gawa ako ng empanada pero yung aton, parang yung tuna ba? Meron akong pambalot. Pero ibang klase itong ang lalaki Kagawa din ako niyan. Kagawa din. Parang special ata din dito sa kanila. Empanada. Sarap! Nakakalaway sabi ni may Mickey pa. Hindi naman. Yan ang namimiss ko sa Pilipinas. Kasi kahit na saan mayroong mga pagkain talaga nagtitinda. Dito kasi kung hindi ka sa restaurant, doon, di ba, mga kare-karinderya mayroon. Maraming karinderya. Kahit saan sulok ng punta ka lang sa isang barangay, may karinderya. Di ba? Ayan. Dan po kay The Morley Journey. Thank you, BG Imperial, Salamat, guwapa. Ayan. Thank you. Si Touch of Beauty ba? Na? Si Alexa TV? Wait lang, Ibaba ko yun si Alexa. Ating yan. Alexa TV. Ang ating super chatter today. Baba ko yung bahay niya. Bahay lang ang ibababa ko. Ikaw na lang pili. Baka hindi mo papalipin. Bihira ko na mag-LS. Minsan hindi ako makapunta, guwapan. Nung nakaraan ata. Yung time kasi ng oras mo na pag-LS, busy na ako. Padating na si Madam. Kaya hindi ako masyado ng mga alas 5 dito, mga alas 6 ganyan. Super busy na ako. Ate ko, nagluluto may ate. Nakikinig lang, tamsak ulit. Ay, thank you, guwapa. Ay, Boy Charot, mega shoutout. Boy Charot.
Thank you, We Can Connect ha. Salamat. Si We Can Connect may ano din ata eh. Ay Premier. Si Sis. Sis ano? Ayan, tapos na yung isa. Makakapagbaba na ako ng bahay. Hilay na din lasa, patamsak naman sa kanyang Premier guys. Yung mga hindi pa nakatamsak, please tamsak naman. Bicolana. Ayan. Maraming ano, si Marge Bicolana, may ano din. Helena, Premier guys. Pa-support naman ang kanyang Premier. Patamsak din. Ayan. Parang pa lang ako host. Ayan. Thank you madam sa pagpunta at salamat naman sa inyo. Sarap naman noon. Malamig-lamig pa naman dito. Diyos ko po. Ayan, Helena din Lasa. Bijenper, hi po. Thank you. Salamat sa mga nagpunta kay Sis Manang Biday. Nakagutom naman yun sis. Super naman, malamig pa naman. Ang sarap nang kumain ng ganun. Well TV, thank you. Ayan, salamat sa inyong lahat. Bicolana Vlogger, thank you BJ Imperial ha. Salamat sa patamsa kay Bicolana. Ayan. Thank you ho sa pagbaba ng Premier ko. Guys, yung mga hindi pa nakatamsa kay ano ba yun? Helena, sa Premier, patamsak naman guys. Patamsak naman. Please patamsak. Maya-maya Premier. Mag-ano ako ng prutas. Kasi parang, parang bangag ba? Ayan, Sis Victoria, thank you. May ano ako, kaki. Ano ang tawag nito sa Tagalog? Mayroon ba nito sa atin? Kaki. Tagal ko nang ilang araw ko nang binili. Malalamog na nasa rep. Wala namang kumakain. May lamog na nga eh. Walang kumakain guys. Pag hindi ako nagtingin dyan sa rep, may mga prutas, may mga hindi naman kinakain nila. Isilang ako dito, sabi niya, salamat Tugang. Ayan, host, luwas muna ako. Sige lang guwapa, salamat ha sa pagpunta sa sa Premier ni Sis, Manang Biday. Thank you. Thank you ha. Punta-punta ka. Tingnan ko nga kung ilista kita kasi first time mo atang pumunta sa akin. Michi. Taga Bicol din. Ligaspi din pala si Andyan si taga Albay din, Edgar Abejo vlog, Engineer Willie, Engineer Willie vlog. Yan, mga taga Albay. Yan host? Kaki. Ang tawag dito kaki. Malamog-lamog na nga prutas. Ayan may itim-itim na parang, ewan ko, umitim siya dahil nasa ref. Kainin ko, masarap siya. Kaki ang tawag dito, hindi ko lang alam kung anong I think you guwapa ha, Michi. Kain ako ng prutas, guys. Marami dyan guwapang taga Bicol. Marami taga Bicol. Balik-balik ka lang, guwapa ha. Balik-balik ka lang. Tamis siya, matamis Helena. Pero, parang may itim-itim siya. Hindi naman siya lamog. Kaki, yun sa Tagalog? Wala naman siya, wala ako nakita dyan sa Pilipinas na prutas na ganyan. Hindi, alam mo naman, sa probinsya, saging, saka mangga, avocado lang. Pero siguro sa Maynila, or sa grocery ng mga mayayaman, mayroon yan. Pero kaki dito sa amin Hindi ko lang alam kung anong tawag sa Kaki, aman ang tawag ng cake dito. Ay, ambot man si Boss Gloyd. Kaki, tingnan nyo. Para siyang, tingnan nyo ang itsura niya. Diba? Ganyan. Ang tamis niya, ang tamis. Binili ko kasi nga, masarap siya. Kaya lang, nakita ko sa ref, hindi naman nila kinakain. Ayan, just attended at Janet Gamit or Manang Biday Premier Host. Ayan, thank you ha. Salamat.
Thank you. Salamat sa tisa. Nate, hindi siya tisa. Hindi siya tisa. Kasi alam kong tisa eh. Iba ang lasa ng tisa. Para siyang tisa ang itsura niya. Pero pag, ano na, hindi ko ma-explain yung, ang lasa niya. Masarap siya. Masarap, matamis. Sa aming pantalong kaki. Thank you, sis. Sis Chris, ayan. Salamat. Janet Gamit, thank you ha, sis. Siyempre, salamat. Wait mo lang ako. Ayan. Baba ako ng bahay, guys. Yung mga hindi pa kadikit, ha? Permission. Ayan, sabi ni, yan? Michital yan, ayan. Siguro, hindi. Tingnan natin sa Basta kinakain ko talaga. Hindi ko rin na. Kaki ang tawag dito sa amin, sa Espanyol, kaki. Thank you, BJ Empress, sa pa-BJ. Ayan, BJ, tapos BJ talaga siya. Thank you sa 23 million people in the house. Thank you, Boy Charot. Mega shout out. Ayan, nga ako. Magbababa ako ng bahay yung gustong umakyat. Akyat kayo, guys. Yung gustong umakyat. Yung mga hindi pa kadikit ni sis, yan? Sis, The Morley Journey, guys. May premiere siya. Si Helena, lahat ng pros kinakain ko rin, host. Ayan. Mas gusto ko pa nga siya kaysa sa Mansanas Helena eh. Matamis kasi siya, matamis. As in, matamis talaga. Masarap. Pero mga anak ko hindi nagkakain. Ni ubas, ni nada. Wala. Kahit saging, magsibulukan lang dyan. Kaya hindi ako masyadong sa prutas. May mangga nga ako, may binila akong mangga. Pero iba ang mangga dito. Super tamis din. Ang kulay niya parang Indian, iba, parang namumula-mula siya. Sarap yun, mahal dito, host. Ayan. Kaya nga, maraming prutas dito. Noon nakikita ko lang mangga, banana, pero dito, ang dami-dami naman. Pero hindi nga may hilig yung mga anak ko ng prutas. Kaya hindi ako masyadong nabili. Magbili man pa isa-isa, then pag ilalagay mo dyan, mabubulok lang. Ako mahilig talaga prutas. Maganda nga sa katawan prutas. Yung alaga ko nga, sinasanay ko talaga magprutas. Yung si Laura, kasi nga ayaw ng nanay niyang tumaba yung bata. Kasi nga matataba sila. Kasi lamon sila ng lamon. Yung bata, ayaw nilang pakainin, dapat prutas talaga. Kaya minsan na lang, para naman ma-enjoy ng bata na kung ano-ano, minsan secret namin. Ayan, mas prepared ko mangga dito sa Pinas kaysa dyan sa Europe. Ayan, oo sis, kaya lang, super mahal naman. Minsan may mga nadating din na galing sa Pilipinas sis. Ay, Diyos ko, ano ba yun? Mabilis maubos. Tapos, mahal. Mahal. Ngayon na €1 yung isang pirasong maliit, yung talagang ditong mangga. Pero nabili talaga ako kasi nga, namimiss ko talaga mangga sa Pilipinas. Ang sarap, masarap. Tulad ng ilog na Hoy, ba't ako? Sabi ni Helen, hindi. si Nicole ba hindi mahilig sa prutas? Ako dito na lang naman ang ko, guys. Kasi dito, mura lang ang prutas. Ayan, thank you sis at Bicolana. Thank you ate ha. Thank you. Salamat. Maraming prutas. Maganda nga yung mansana sa kaperas, tapos gawin mo siyang yung mag-detox ka ba? Sarap nun.
Kaya na nakakapagod mag-detox. Oo, kasi diyan ang pag-soft na yan, mangga, di na siya masarap. Okay pa yung medyo crunchy. Oo sis, totoo yan. Si, ano ba yon? Yung mag-detox tayo sis, lagyan ko na siya ng ano, ng carrots, tapos mansana saka peras. Sarap, liquid talaga. As in, hindi ka kakain, makabusog naman talaga. Hello, mega shout out. Ay, Lutski TV official. Hello po, Dan Tamsa Clipsip always host. Ayan, pili host. Pili. Ayan. Ay, mega shout out sa iyo. Salamat. Ay, si Kwentong Osi nagpalipad pa. Ay, ayan. Bagong monetize si Kwentong Osi, guys. Please support naman natin yung mga hindi pa guys. Yung mga hindi pa kadikit, please dikit naman. And don't skip the harang kasi may harang-harang na rin siya. Guys, yung mga ibang mga videos ninyo, yung mga software friends, yung mga videos niyo, tingnan ninyo. Kasi yung iba walang harang. Minsan sa umpisa sa katapusan lang. Sayang naman, kasi nung nakaraan, nag-play ako, di lang ako nagsisend ng pero pig-play ko yung yun nga may LS, pati LS ni Boss Chris. Pero hindi naman I'm back, tapos na premiere ko. Ayan sis, oo nga. Manok din ang niloto mo sis. Ayan. Manok din ang niloto niya. Manok din ang niloto ko today. Pero hindi ko pa siya i-edit ko pa yung pag-premiere ko. Ayan, backstage. Uy, nasa backstage. Sino? Ay! Naman talaga si Helena. Thank you naman. Thank you naman, guwapa. Thank you naman dyan. Hello. Baka may nag-echo ka. I-silent mo muna. Thank you. Ikaw mababa. Sabay talaga natin. Yes, mahal ang manok yun. At talaga, mahal ang manok. Mura-mura nga dito sis, ng konti sa amin. Ang mahal, nagmamahal na rin yung baboy kasi mga na rin, mahilig na rin silang magbaboy. Nanalo ba? Sino nanalo? Wala pala. Hindi ko pala marinig si ate. Hindi mo ako marinig? Si Madam Butterfly. Hindi na lang dapat. Ayan. Marinig ako dyan? Chatter. Guys, ha? Marinig ako dyan? Nag-i-echo ata. Nag-i-echo, guwapa. Guys, mga super. Hello? Marinig ba? Naman, guys, ha? Naririnig. Shout out sa mga sa baba dyan. Out muna ako, host. Mag-ready na premiere ko. Ayan, sige lang sis. Baba ko. Ayan. Sino yung may premiere? Si, ang bagong member ko. Guys, pa-support naman. Si sis, yan? Sis The Morley Journey. Lloyd Sanda with care. Thanks, boss. From Home Shape Yay. Ay, hindi ko naabutan si Home Shape Yay. Ino ko na lang mamaya. Ko na yan. Nandun ako eh. Buti na lang Sino may premiere? Wait lang guys, bababa ko yung premiere ni sis The Morley Journey, ha? Please pa-support naman guys, bagong member ni host. Please pa-support naman, ha? Bababa ko sis, bababa ko. Pa-support naman, pa-support. Sugod natin guys. I-raid natin, ha? Marami tong alam mo marami maraming marami pag nag-premiere 60 plus. Okay lang po, 6 minutes to go pa. Ayan, sabi ni Merx Morley. Ayan. Bagong member ko to guys. 6 minutes pa. Bababa ko sis. Ayan, hello po sa gandang co-host na si Helen and Nicole. Helen Nicole pala dyan pangalan. Amak na abroad ditong binaba ni Bicolana, please. Patamsak naman. 6 minutes, pa? Mag-premiere. Bababa ko ang bahay na, ha? Sunod si Helena, mag-premiere.
Sugod natin guys. Sugod. Ayan. Please. Sugurin ang bahay ni Morley Journey, ang kanyang premiere. Ayan, maraming tao nito. Let's go. Ngayon na ba to? Ngayon na. Now na, guys. Ano po inantay natin? Sorry, ganun din. Ang kulit. Marami host. Thank you, Sis Helen, ha? Thank you talaga. Ayan. Sunod kasi si Helena. Buti naman hindi kayo magkasabay. Ayan. 4 minutes na lang, guys. 4 minutes. Yung binaba ni Bicolana, please, support natin. Ang bagong member ni host, please, support natin, guys. Support naman. Wow. May bagong member si host. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat sa 60 thumbs up dyan, guys. Thank you sa 19 million people in the house. Ayan. Parang bangag ako, Helena. Alam mo ba? Nag-edit si... Bangag. Bangag, yung parang, lasing. Bangag ba lasing? Parang high? Parang high. Parang high. Kulang tulog. Oo. Lahat naman tayo, mga nagwa-whitey, kulang sa tulog. Para tutulog alas 2, alas 3. Pero at least, nababawi ninyo. Ako hindi ko nababawi. Halimbawa, Ayun lang, oo. Tapos, matutulog ng hapon. Hindi ako sanay matulog ng hapon. Kailangan gabi. Oo. Kasi nasanay ka na. Oo. Tapos, alas 7 pa, gising, alas 7, parang, yung oras ng pagising ko ng trabaho, yun din ang gising ko. Tiningnan ko, nakalive ganun na talaga. Idol Vanessa Bordo. Then, si Kwentong Ose, mga 7:30 ata yun nag-umpisa din. Si RPTV alas 3 na natulog dahil nag-edit nga, dahil may premiere siya bukas. Ay, naku, sabi ko itong waiting dito ba sa why? Oo, talaga. Kasing busy ba? Ala, bawal ang banag. Bangag na. Ako nga, nilalagyan Bangag. ako. Ala. Magbakas dyan ang hindi bangag. Lahat naman yata tayo bangag. Siguro sa kulang ng tulog. Pag vitamins ka, boss, si RPTV, may vitamins kami, kaya lang minsan, iba na talaga pag tumatanda, guys. Hindi ako nakakainom, nakakalimutan ko. Basta ako, matutulog ako ng maagang magising para ma-support. Oo, totoo yun. Mayroon naman talagang kagaya ni Sis Manambiday. Maaga siya magising, maaga talaga siya matulog. Oo. 'Di ba? Mayroon na 'yan. Siyempre magkakaedad na tayo eh. Mga nasa 40s na ganyan. Ay nako, hirap. Basta ako matutulog ako ng maaga at maagang magising para mag-support. Problema na kung tinitake eh. Oo. Ay nako. Same here. May food supplement ako. Tinitake. Nakalutang, guys. Pero, syempre, masaya ako kasi nga, mag-LS ako. O di, syempre, hindi ko yan sasabihin, hindi ako mag-LS. Wala naman akong talagang, yan. Nandito lang. Kulang lang tulog. Pero hindi ako pwedeng hindi mag-LS, di ba? Kasi, andyan kayo. Oo, kasi parang hindi naman addict siguro tawag doon. Kumbaga, yun na yung routine mo. Kumbaga, yun na yung kasama na yun sa work natin. Parang ganun, di ba? Masaya. Masaya ako kasi kahit na bangag nga sa bangag. Bangag talaga. Bangag ang term ko talaga, guys. Ayan. Ibababa ko. 1 minute na lang. Pababa ko, premiere. Member. Iba man yung binaba mo ang ate? The Morley Journey. The Morley Journey. 1 minute na lang, guys. 1 minute na lang. Punta tayo, guys. Support natin. Guide natin, guys. Ako nga kahit nilalaro ko kaya ko sabihin sa asawa kasi pagalitan. Ay, haluin ka. Yan, kawawaiti mo sasabihin. Kaming dalawa ni RPTV, hindi kami magsabihan kasi parehas kami nagwawaiti. Kaya lang, mas ako nagwawaiti kaysa sa kanya. Diba? Yan Alam nyo na yan Pasaway.
Ayan, kawawaiti. Ayan guys, binaba ko. Ayan, flex ko lang si host if you don't mind sa mga dun sa Premier in the Early Journey. Okay. May raffle entry po para sa December raffle. Salamat. Ay, okay. Guys, punta na tayo. May ano na kayo doon. Ala, harang man tayo dito. Grabe dito guys ang tao. Ayan, i-screen siguro. Punta tayo kay sis The Morley Journey guys, premiere. Ayan. Ala, ang sarap pa ng niya. Ang patalastas. Pagkain na naman. Ba't wala akong harang? Sino? Dito sa premiere, hindi ako hinarangan. Kasi nung nakaraan sis, nandoon ako. Talagang, grabe, grabe naman talaga to ay. Sabi ko, hi everyone, by Jeline Cookie ni Lifestyle, Dan Tamsak. Ayan, mega shoutout Ate Jeline. Thank you. Punta tayo sa ni Ate, yan? Sis, The Morley Journey na bahay. Ayan, hello po, at Bicula, Dan Haran, Tamsak. Ayan, mega shoutout Mateo and Angel Malakas. Ano meron dito? Ayan. Meron tayong baba ka ng bahay. Baba ka ng bahay. Baba ka ng bahay, guwapa. Baba ka ng bahay, pwede kang Punta kayo doon, guys. Punta kayo doon. Please support natin ang ating Ayan, thank you sis. Salamat sa iyo. Morley, ano pala to? Foreigner yata to Morley. Oo, yung asawa niya si. Oo nga, Morley. Ang ganda naman. Ganda naman ang view. Wow, arcades. Dami. Late dito sa laptop. Kasi late nga sa sa YouTube, pero sa streamer okay naman. Ayan, sige po, wait po. Mateo, pinapasayaw ako ng LS mo. Ha. Ayan, sayaw ka, guwapo. Support na lang po. Ayan, nandun kasi kami kay sis The Morley Journey premiere niya. Pwede punta ka, Mateo mo, Angel Malakas. Thank you for coming ha. Salamat sa pagbabalik. Thank you, guwapa ha. Andun sila guys. Alam mo, mga mga very supportive din yung mga kagrupo nila sis The Morley Journey nila. Sis Miriam Castro kasi hindi na siya nag-YT Pero nagsusupport pa rin siya sa akin. Nagpi-play siya ng Sri Lanka? Sa Sri Lanka? Kaya pala sabi ko, ba't ang tao dito iba? Kasi? Sa Sri Lanka pala, itong view na to. Ganda din. Ganda ng place Kailangan niya nag-dinakit sa akin. Dami. Ulit-ulit ko po LS mo for harang. Ay, thank you Mateo Angel Malakas. Malaki na babahay mo, guwapa. Daming tao din. Dito masarap mag-picnic, pag summer, sarap matulog sa mga ganitong lugar. Yan. Yes. Wala pang harang. Okay. Thank you, guwapa ha, sa parang harang. Wow. Map of Sri Lanka? Oo. Ano naman? Sri Lanka. Ay, mga tao,
$130 old, yung kahoy. OMG, talagang alam niya. Always welcome po at Bicolana. Thank you, Mateo, ha. Salamat. May nakaano siguro yan, may nakalagay sa puno. Di ba sa ibang bansa, may nakalagay? Yeah, O ilang oo, years na yung kahoy. may mga history. Cute naman, oh. Sarap niyan mag-picnic-picnic pagsama. Andun sila, Boss Lloyd, si ano ha, Quinto Bosi, nandun ba? Dami. Nung nakaraan na ano niya, na premiere niya, as in talagang di mo mabasa yung tao. Nasa 60. Oh, 130 years old. Oh, laki na yung bahay niya eh. Magpo-4 na eh. 4K. Ano na? Wow. Uy, magbago akong member. Ayan, thank you naman dyan. Ang aking amigo from US. Uy, hello. Mega shout out. Jessie Madden Zumba. Mega shout out sa iyo, amigo. Ang aking napaka-supportive na amigo from US. OMG, thank you. Hala, nag-member pa, nagpalipad pa. Nakaka-touch naman ang aking amigo from US talaga. Thank you ha, amigo. Palakpakan. Thank you so much sa palipad. Thank you, nag-member na tapos nagpalipad pa. Thank you so much naman dyan. Sana all. Thank you. Salamat. Magaganda rin to si Sis The Morley Journey. Maano din yung mga premiere niya. Magaganda rin yung mga Thank you, ha. Baba ko yung bahay mo, wait. Nandun kasi sa premiere yung yung mga tao. Ay premiere ay isa nating kapatid. Ayan, nandyan pa. Salamat, host. Bye. I'm going to start S2. Sabi ni Team Sober. Thank you. Salamat sa work mo. Nagtatagalog na talaga siya. Talagang inaanyo na din yung ano ba yun, tinatry niya talagang maging Pilipino, no? Ayan, nakakabilib naman. Sana all, sana all. Ayan, thank you, salamat. Morning din, ayan, thank you, Matt, GC Matt in Zumba, baba ko yung bahay mo. Ayan, nakakatuwa. Minsan mga foreigner na iba, kasi, nag-aaral talaga. Si, matuto. Oo, tsaka siyempre para makarelate ba sa atin. Thanks for your great comments in my videos. Ay, hindi ko nga lahat na napupuntahan yung mga videos. Pag may time lang talaga, mamaya magpunta ako sa ibang videos mo. Thank you talaga. Ito din si Jessie Maten Zumba. Maganda rin yung mga videos niya kasi namamasyal din tayo sa US. Ayan, thank you naman. Wala, may mga saging din doon. Galing naman, Gusto. Thank you, sis, sis, The Morley Journey. Ganda rin yung Hala, si Angel Malakas, sa lahat. Support muna ako sa ibang LS, balik po ako, see you later. Ayan, thank you, salamat. Salamat, guwapa. Parang si Mateo Angel Malakas, baby pa naman ang mukha nito. Parang hindi pa 18. Bata pa naman yata yan. Yan, di ba? Doon kay Kagemba. Oo. Andun kanina kay Kumusiyama, kay Kwentong Osi. Si Kagemba kanina. Kasi pag bukas lang ni tapos biglang nag-pop up. Si yan. Netin mo.
Huwag mo lang takpan. Agabi. Baka makalimutan mo, Helen, yung ano ha, premiere mo. 9 yan at Si Marisha, 10 nasa minutes. Ewan, hindi man nagparamdam. Busy. Diyan si Martin yat. Lockdown Alam din mo sa na. kanila. Lockdown sila. Opo. Lockdown din kami. Pero, labas man mga tao. Lockdown, pero pwede mag-travel-travel sa inyo dyan. Oo, pero dito lang sa loob. Dito lang sa loob. Pwede, hindi ka pwede magpunta Dito sa... pwede rin naman dito, pero limited pa rin. Pero, pinag-uusapan pa kung magla-lockdown na talagang walang tao sa labas. Pero hindi. Patay na tayo dyan. Excuse. Ayaw nila. Ayaw nila kasi, siyempre, walang trabaho. Mm. Sa bahay lang yung mga tao. Sino bang gusto? Sinda, mga gala yan, mga tao. Ayaw nila sa loob ng bahay. Alam mo ba? Kahit sobra ng kalat sa bahay nila, gusto nila sa labas. Singapore. Ano to Singapore? Sri Lanka yata to eh. Ako yung bahay. Diba, tinikitan mo na ba si gwapa, si GC Matuzumba? Dikitan mo yan, gwapa. Pag ha? 12 pa lang po ako. Ay, 12 ka pa lang. Pasok ng aking maliit na bahay. Salamat po. Kadikit na kita, gwapa. Matagal din si si sis, yan. Cute naman ng mga Ano rin kaya pag matagal? Mahaba yung makuha mong hours. Kasi, yung last na premiere ko, 8 hours .6. Tapos, 8.6. Then, LS? Yung hindi, yung premiere. Premiere. Oo. Malaki din yung oras, di ba? Pag mahaba. Mateo Angel Manakas, para makarami ka, mayroon si Ate Bicolana dyan sa description. Lahat ng mga member ko na hindi mo pa kadikit, pwede mong dikitan para makarami ka. Magbakas ka lang na ayon sa video, babalikan ka niyan. Isa-isahin mo yun. Para makarami pa. Ganun ang pagpaparami ng mauna ka. Lalo na yes, sikreto. Unahan mo sila. Tamang komento sa video para mabalikan ka. Kasi may mga wag kang nyo, pero hindi balikan mo ako. Alam na nila yan. Lalo na monetize channel. Alam na. Sabagay, hindi lahat ng monetize channel marunong. Kasi mayroon mga sa akin na new friend here, stay connected, ganyan ka, pabalik na lang. Siyempre, gets na natin. Diba? Pag dumikit sa akin, bago sa atin, kasi ako tinitingnan, dikit na ba itong nag-comment sa videos ko? Siyempre, titingnan natin, diba? Tingnan natin kung dikit na. Siyempre, babalikan dahil nagkomento, alam natin, nagkomento sa ating video, pinanood niya. Ako, hindi ko na inaano kung pinanood niya kasi kasi pag nakita kong nagkomento sa videos ko, tinitingnan ko yung tao na kung nakadikit na sa akin, saka kanya. Ayan, digdil lang ako manay. Piruton na. Ha. Ayan, sige lang. It's a great to be member to your family. A special thank you from my heart to a friend. Thank you. I'm taking my breakfast sauce. Hello at Helen and Nick. Thank you. Jesse Matinzunga. Thank you, Thank you. Baka hindi mo pa kadikit yan. Elena, nasa US yan. Lagi yan nandito sa akin. Laging nagpapalipad pati. Grabe. Nasa yan? Description? Mag-ista ako dyan pag may time ako dyan sa description. Hindi, lalagay ko pa lang sa description siya. Kasi bagong member, oo. Sige, check ko na lang. Binaba ko yung bahay kung gusto mong dikitan ngayon. Binaba ko yung Dito bahay. ako sa premiere.
Nandyan ka pa sa premiere. Sige lang. Andito Ako pa sa nga- premiere, guys. I will dikit-dikit you after premiere po. Ay, English pala yun. How to say dikit-dikit. Hanggang doon lang ako pwedeng mag-cellphone. Sige lang, tingnan mo lang yan kay Ate Bicolana. Kapag may time ka, nandyan lang yan sa description. Tingnan mo lang yan. Kanya, napaka-legit, napaka-organic yan. Huwag kang mag-alala. Ha? Lahat naman tayo mga legit, pero kailangan nating maging organic. Kasi pag may organic, it's sa organic, guys. Diba? Diba? Born. Hindi ka na CPR dyan sa music mo, te? Tagalog naman siya. Mayroon na si CPR. Simula nung nag-music ako, nasi CPR ako. Pero naalis ko naman siya. Kailangan natin tiyagaan na alisin. Yung music o kaya natin na alisin na lang. Okay Oo na. nga, kasi tahimik din pag walang music. Parang nakaantok. yan? Si Jessie Matinsumba Bisaya daw. Andito pala si Malakas, sabi ni Boy Charot. Ayan. Oy, Charot. Nanalo ka kanina, wala ka. Nanalo siya? Oo, doon kay Paraffle, 100. LTV, Migdata, thank you. Nandun pa kami sa isang yan. Makalimutan yung mo, Helena. Ha? Yung iba nandun. Guys, meron akong premiere, guys. 9 o'clock. Sa mga willing pumunta. Walang sapilitan. Pwersahan lang. So, mag-LS manay, ha. Taano, mauran dyan, Edgar. Si Edgar, sipag. Kagabi, sabi ko, uy, magpaano ka na, matulog ka na, BG ko tong sa'yo. Kasi, alam ko, inaantok na ata, nakaupo. Ay, anak ko talaga. sino? Edgar, monetize na rin kasi siya, si Edgar Abejo. Oo, doon ako kay Sheba. Ba Nawawala man si Sis. Sheba. Oo, nawala siya. Ilang beses. Nawala siya. Monetize na si Gaviho. Kailan pa? 2 weeks ago pa siguro. Malapit na rin yung mga kapatid natin, katubang natin. Ay, si Renato. Na-miss ko si Renato. Walang ingay. Saan siya? Lubat yata. Parang napirot na ako manay. Kaya nga ako na sa'yo eh. Sabi ko, inantok na si kaya nag-message na ako. Na yan. Nakakaantok din kasi pag walang conversation sa LS. Salita ka lang tapos mag-music ka, salita Oo. ka lang. Ipis sa kanila. Ako nga, kasi nag-message siya sa GC, si Monica. Mahina ang net. Gano'n naman sa atin. Swerte pa rin natin kasi pag malakas ang internet sa atin. Sa amin nga, sa probinsya, sa barangay namin. Aakyat ka pa. Hindi ka pwede sa loob ng bahay. Helen? Punta ka sa bukid. Yung parang nataasan. Ganun din sa amin. Lalabas ng bahay. Para makakontak lang. Ganun din sa amin. Ang hirap. Kasi, hello guys, pag-thumbs up po, may bago akong video. Thank you po ng marami. Ay, sige te, bababa ko yung bahay mo. Sana premiere natin para mas maraming nanood. That's so beauty. Ate, wait lang. Si Ate Sally, sabi ko, pag nag-upload siya ng i-premiere para o 8 minutes pa naman to. Bago lang. Sige, baba ko yung bahay lo guys, sa putan sa bago akong brand. Ayan. Thank you sis. Morley. Tingnan ko to, 8 hours itong kinuha kong music na no CPR daw. Tingnan natin kung rin lumabas. Kasi every Wala time rin. na Minsan may
Minsan sinasabi no CPR, pero may CPR din. Sa gitna. Ay, thank you. Salamat, Jizima din Zumba. Thank you. Hello at Helen. And din la, sasabi niya. Hello, Ate Lena, katulugon po lagi. Kati, ay. Hello. Katulugon ka. Inaantok. Oh. Sí. Vale. Estoy en 108. Oo, 108. Then 4. Oo, 4C. Ang pindutin. Oh, yung mga bata ang mag-aano sa'yo, ha? Mag-aano kasi nagka-LS ako, nag-live stream ako sa YouTube, ha? Okay. Bali. Thank you. Bye. Boss Chloe, mag-LS ka mamaya. Yung video ni Ate Tatso Beauty, guys, please pa-support naman, pa-watch naman. Mamaya Ate, i-support ko yan. Nagpirong-pirong naman. Magpirong ka na dyan, Edgar. Gabi na naman dyan. Then, mamaya, pag grabe. Baka mamaya. Pirong-pirong. Pirong-pirong, itong, pikit-pikit na ba? Yung antok ka na. That's why, salamat sis. Ayan, 1 minute lang. Tapos, claim niya. 1 minute lang, claim niya. Tapos, claim niya. Ayan, pirong. Parang ilis naman ang haba niya, di pa tapos. Unit gamit. Wala, mamamatay na naman itong laptop ko. Ano ba ito nangyari dito? Yung Windows license will expire soon. Ano ba ito? Ayan. Guys, mag-dikit kayo guys, ha? Yung mga binababa ni Ayan. Baba ko si Edgar pala. Baka hindi mo pa kadikit si JC Martin Zumba Edgar, ha? Dikitan mo yan. Nasa US yan ang ating amigo. Try to 10 dito. Ayan, boss, close. Ako. Natutong nilolot. Aray ko, ate! Ate! Allah! Si Ate Sally, natutong daw yung niluluto niya. Nasa trabaho ka ba? Natutong daw. Yun, nasunog yung niya. Niluluto. Helen. Ni Ate Sally. Mamaya panoorin ko. Si Ate Sally. Parang, ako kasi pag ganitong pag ganito kasi mga view, pinapanood ko to ng yan, wala akong abala ba, para nakaka-relax. Ayan, thank you. Mamaya panoorin ko to, doon sa dalawa kong bahay. Punta na ako sa premiere ko. Yes, support sa premiere, guys. Bababa. That's a beauty morning and shout out din sa'yo, Jesse Martin Zumba. Thank you ha. Salamat, Jesse Martin Zumba, guys. Yung mga hindi pa sa ating bagong member, guys. Ayan, si That's a Beauty, bagong member din, guys. Ako, Helena, ha? Hindi kita kagabi, pinuntahan ko yung Nightbot kung paano ko i-edit ikaw. Alam naman sabi ko, tawagan kasi Boss Chloe. Boss Chloe, paano yun? Siyempre, mamaya niyan, busy. Andun niya asawa niya. Asaway talaga ako. Nakaka-disturbo. Mamaya, boss, yung LS mo, parang tutorial na naman. Akyat kami ni Michelle. Kasi bukas, sana hindi pa manganak ni Michelle. Kasi, kawawa naman si Inday. Iwan ko si Inday, iba na naman yung sinasalita niya doon sa JC. Dami ng alaga niya. Ay, mabuti kung malalaki na, ibibi pa siya. Kaya. Kailangan dapat may kasama siya. Tapos mga tamad ang mga nanay. Ay, naku. Asa sa lahat, sa katulong.
Buti na lang, isa lang ako. Ano yun? Sabi ni Boss Gloids. Mamaya, Boss Gloids, magpa-edit ako. Ma-edit ko yung ano. Hindi ko alam kung saan ako pupunta pag nag-edit doon sa Nightboat. Mag-tutorial ka, tapos LS. Alas 10, pwede na. Pwede ng ano, kung alas 10 dyan dito sa atin is, alas 5 na Helena sa Pilipinas. O, di may tao na. Yung ibang mga nandyan sa Ay, tulog Pilipinas. po kami niyan. Sige, yung iba. Ay, thank you, Boss Lloyds. Ayan. Siguro nga sa Lunes, mag-LS din si RPTV. Ako mag-ano, kasi wala kaming pasok Lunes. Holiday dito, fiesta. Holiday. O, kaya wala kaming pasok. Mga 10. Ayan, sige, Boss Lloyds. Pagtulog yung mga bata dyan, magawa ako mamaya ng dito. Pagalitan yan si Kuya mamaya. Tulog na rin yung mga Ito ko ngayon. Baba ko yung bahay ni Helena, guys. 4 minutes na lang. Baka hindi niyo pakadikit. Sana all German. Bakit andito si Quintong si Zero? Saan? Hindi pa siya gising. Ay, hindi pa siya gising. Hindi pa siya gising. Hindi pa siya tulog. Tulog. Abo talaga. Diyos ko. Wala na siya dito. Oh. Kahit itag ko siya. Wala. Tulog na yata siya. Hindi ko na siya matag. Ayan, thank you sis. OFW in Taiwan, busy na. Thank you sis. Salamat. Ayan, 20 million people in das. Tapos na. Tapos na si Sis The Morley Journey. Ayan. Thank you guys. Salamat. Ayan, tapos na. Ayan, kay Helena naman. Andun si ano eh. Alam ko si Home Ship yan, nandoon din. Tumaas yung bahay ko, Helena, pero naglaglag na naman ng iba. Ay, naku. Pasaway man talaga to. Ano, yun nga po. Pag binalikan mo sila, nalalaglag yung 5 o 6. At kaya? Hindi na sila natin balikan? Shout out. Ayan, Mars Marley, salamat Sisi. Thank you sis. Salamat. Ayan. Binaba ko yung bahay ni Helena, guys. Premiere ni Helena within 2 minutes, guys. Sugurin natin ang kanyang premiere. Please, support natin. Mahaba yan, mahaba. Mahaba din yun sa'yo? Ilang minuto yun? Pwede lang umalis pag gusto umalis. Basta mag-stay lang ng 20 yata 18. Okay lang yan. 18 minutes. Ayan. Sino pa ba? Bukas naman may premiere si ano. Nandyan ka na, Day? Nakauwi ka na? Si RPTV bukas may premiere. Bukas may premiere si RPTV. Support natin, guys, yung video niya. Andun kayo. Starring kayo. Yun ba yun? Yun ba yun? Yung yung greetings? Oo, alas 12:45. Bukas. Oo. Bukas? RPTV, yes. Sa LS niyo? Oo, sa LS. Sa LS ko, may pasok siya bukas, guys. Kaya ako naman ano na. Ako nagawa ng thumbnail niya. Ako naggawa. Oo. Wait. Busy Ay, siya eh. Hindi naman. Siya nga ang nag-edit. Pero grabe. Matagal siyang mag-edit sa computer, Helena, as in. Grabing ka-arte-arte. Matagal sa computer, ate. Mas madali sa cellphone. Inulit ko ba? Wait, premiere ko din. Ayan. RPTV. Ba, may premiere ka din, Michelle? Wait lang nga, ako na magkuha. Ako na magkuha, Day. Michelle Mitch. Ano bang premiere? Ano bang ano? Andito si Jamaica, gising pa.
Gising pa? Tulog na ito. Saan? Para napopromote natin guys doon sa GC sa dalawang ano, tapos minsan sa community, minsan kasi hindi ko nakikita yung ano, para mas marami din ano, makasupport o makatamsak sa inyo. Wait lang, bababa ko. May tumatawag. Sa akin, ang daming magkapapa-up man. Sa akin yata, parang may tumatawag eh. Tumatawag ba sa akin? Di ba ako maingay dyan? Hindi naman. Andyan pa si ano, si Jamaica. Andyan pa si Quinto. Kaya nga. Buti kasi ikaw ba na Helen ang nag-e-edit sa ano? Andyan si Rafi TV. Oo, ako lang. Ano si Rafi TV? Andyan si Rafi TV. Naka-BG lang ata kasi. Ako lang, pero pwera lang yung pag-video ni Sonke. Siya alin nag-edit yun, dinudugtong ko lang. Bye naman kayo sa premiere ni Helen Lasa, guys. Please, pa-support naman, guys. Pa-support naman. Pa-support naman. Helena Din Lasa. Bababa ko, Helena Din Lasa. Itong huling ibinaba ni ano, premiere Helena Din Lasa, guys. Please, pa-support naman. Please, pa-support. Binaba na huli ni Bicolana. Please, pa-support naman, guys. Pa-support naman. Minutes na lang ata ako dan premiere si Helen. Ayan. Guys, pa-support naman yung binaba ni Bicolana na huli. Please pa-support naman, guys. Pa-support naman. Charing-charing yan. Charing-charing. Pa-support naman, guys. Pa-support. Pababa naman. Pababa. Wait lang. Ayan ako. Antok talaga. As in talaga, ano. Sana maka-idlip ako, Helena. Pero magluto muna ako. Eh, maaga ka nga mag-atulog. Bawiin mo sa tulog. Oo, dapat talaga sa tulog. Ayan, nandoon na si Sis, the Morley. Dinikitan mo siya, Helena. Hindi pa. Magnood pa ako ng isa pang video sa kanya mamaya. Foreigner din ang asawa niya. Guys, pababa naman kasi si Helena Din Lasa premiere. Ngayon. Si Michelle ba? Anong oras? Sunod ata sa'yo. Naka-hide ka. Siya na-hide. Nasa premiere. Hinide ka. Ay, masaway na Michelle. Masaway na Michelle na to. Michelle, bakit mo hinide si Idol? Premiere na din pala kasi. Ay, ambot man si Michelle Mitz Rondahano. Ngayon? Marias. Oo. Sabay. Hindi ko napansin. Kung hindi nagsabi si Idol Bernie sa bordo, nandoon daw siya pero naka-hide. Ay, ano nangyari man kay Michelle la? Hindi man lang inas-just. Nagsabay Kalimutan ko na, nagtamsak din ako dyan eh. Hindi ko natandaan yung oras. Kaya nga. Sabay, sabay kayo? Ibinaba ko. Sorry. Kulay doon ka punta kay Mitchell Mitch. Oh, may premiere sa kasabay. Puntahan mo.
Okay lang yan sa akin. Lagi naman ako nag-upload. Hindi nga siguro napansin. Ako hindi ko, ano ba yun? Hindi ko natingnan yung yung kanyang, ano ba yun? Yung time, basta binaba Oras. ko din. Oo. Kasi kailangan kasing puntahan mo Nagtamsak ako dyan, pero hindi ko rin natandaan yung oras. Sa dami. Ayan, si Bus nandoon sa isa. Si Gloyd dito sa'yo. Ay, naku talaga kayo. Mga pasawayon kayo. Kararating lang. Wala mag-support. 2, 3, 4, 5 lang. Kararating ko lang. Kararating niya lang. Okay lang yan. Kahit 15, saka Relate na relate si dito. Oo daw. Kanina, dinahide ko si Engineer Willie Vlog. Ay, naku. Kasi may mga wire ako dito, nakasaksa kasi yung cellphone ko. Nasagi siya, bigla na lang. Kasi pag touchscreen, di ba, mas mas sensitive kasi yung mga touchscreen. Sensitive. Oo, bigla na lang minsan nagsisend ng Kaya minsan ingat-ingat din tayo kasi baka mamaya sa iba masend yung kaaway ang naaabot natin. May naman yata yun kung ilang minutes. Oo, mayroon. Si Boy Charot. Dito si Boy Charot sa akin. Tingnan mo si the journey, the Morley journey. Most of my relationship started online. Kaya interesting din. Baka sa online din niya. Most naman talaga Dati pinpal. Kaya nga. Ngayon wala nang pinpal-pinpal. Ponpal na, ponpal. Di ba? Oo. Ang tagal pang dumating yung nasulat. Di ba? Sinabot ata ang nag-time out kay Idol Bernie sa Bordo kay Michelle. Ay, naku si Michelle. Hindi na lang tig-adjust na kahit 15 minutes. Para isa lang mag-support. Buti na lang 2 channel ko. Pero minsan nakakalito din Minsan i-swipe mo ang account mo. Ayan. Mel TV, thank you. Hindi na Salamat. Mag-play ako dito ikot-ikot na siya. Mahina, hindi na kaya ng powers namin dito ng wifi. Ay, ganun. Minsan okay naman, minsan hindi. Ikot-ikot na lang. Lalo pag naka-on yung laptop, sigurong higop niya. Magpi-play ako mga 22 minutes na lang ako, guys. Ayan, tama na yan kasi sa iba naman yung gustong LS, malayo-layo na naman na ito Mahigit na naman 3 oras tayo. Bukas na naman ako mag-LS. Kabay, helping nga, sorry. Kaakyat ko lang talaga. Pasaway talaga. Ay! Nanganak na. Nanganak na, Day? Day? Nanganak na amo mo? Ay, just be yourself. Kunin mo ako, Mitchell Mitch. Mabuti na lang Elaine dito, hindi naglalampin. Puro panyal, tapon-tapon. Kahit hirap pa rin Pero, oo, kasi 3 yan, maliliit pa. Mabuti kung malalaki na.
utusan mo ng ganito, ano na, pero kung hindi, kasunod mo pa, susundan mo pa, yung sinundan, hindi mo pa pwedeng, kahit yung panganay na mag-isa. Ang pasaway na nightbot ka nag-dating kay Michelle. Nangasar. Thank you. Ay, naku talaga to si ano. Peking Connect mega shoutout. Thank you po pa. Salamat sa mga nandyan ng mga pa-BG-BG. Ayan, konti na lang. 20 minutes na lang ako, guys. Antayin lang natin itong matapos ang ating mga tugang. Namiss ko si Renato. Ambot man si Renato. Ay. Thank you guys sa mga sa mga nagpa-member ha. Thank you sa super chatter natin na si Jessie Martin Zumba and Alexa TV. And ang bagong member natin si Sis The Morley Journey and Jessie Martin Zumba and Ati Sis Tatsu Beauty. Thank you so much guys ha, talagang thank you sa support. Thank you talaga. Mel TV by Bernie. Ko naman si Idol Bernie sa Bordo ay big time out ni Nightbot ata idol ang time out sa Pakatapos siguro ng mo Helena yung premiere na ako kasi 3 oras na. Oo, mga 14 minutes na lang ako. Bukas na naman tayo magkita-kita. Thank you so much guys sa mga support ninyo ha, mga tugang. Ayan, ang Team Tagay, thank you Team Tagay, ang aking mga members and super friends. Ayan, ang aking my YouTube creator family. Thank you. Salamat sa mga patamsak. Thank you. Ako kasi magawa ako ng biko. Kasi yung isang araw pa ako napapakain ng biko, wala Oo, masarap ang biko, lalo na pag malamig. May kape. Oo, kasi ang biko, pag matagal, halimbawa, bukas mo kakainin, masarap na. Kung yung bahaw, parang No, basta wag lang ilagay sa ref, para di tumigas. Oo, hindi. Kasi ako hinuhorno ko pa kasi yun. Hinuhorno ko pa, pakaluto. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pagkamit. Pag-ibig di matatapo. Andito si Cassandra. Andiyan si Cassandra, oh. Nagluto na. Kumusta dyan sa Manila? Katropa Channel, mega shoutout sa'yo. Ayan, nagbaba si Katropa Channel. Ng bahay, guys. Okay naman po. Hindi masyadong mahigpit dyan. Manila. Mahigpit. Hindi ka pwede pumasok pag wala kang face shield. Sa mga mall, sa mga government offices. You need to wear face shield and face mask. See? Parang negosyo na, no? Sobra naman. Kaya minsan mainis ka nga kasi ang sobrang init, diba? Buti kung nasa Europe ka na malamig.
na si Jam saka si Pat. 6 years na Tagal sila. na? Ha? 6 years partner in crime. Wow. Wow, grabe. Diba? Kasala na to. Pero maganda yun kasi kilalang kilala mo na. Yeah. Saka yung may edad na kayo ba, parang alam nyo na yung gagawin nyo sa future nyo. Kaplano lahat. Yeah. Hindi kayo mahirapan sa future nyo. Basta na Pisares Idol. 6 years. Sabi mo. Hindi nga, matagal na kami ni Zonke eh. Ilang years na kayo? Mag-8 years na kami sa November 28. Oh, mas matagal kayo. Hindi pa nagsawaan. May matagal kami ni RPTV. 30. Hindi kasi sa inyo magkasama naman kayo eh. Di ba? Hindi kami magkasama. Pero pag nauwi siya sa Pilipinas, ilang buwan siya? Isang buwan lang. Isang buwan lang naman bakasyon niya. 4 weeks lang. Nandalagunan! Tanggal ba to? Hello, host! Nakadikit na po ako sa'yo, Matbis TV. Ayan, mega shoutout sa'yo. Tanggal ba to? Tamsak Dan, host. Ayan, sino si Tanggal ba to? Maraming pangalan mo? Tanggal ba to? Sino ang tapos na? Si Michelle tapos na? Hindi pa? Hindi ko alam eh. Tapos na si Michelle, Nicole. Nagmi-message si Sige na pa sa kanya? Nagmi-message si Monica. Wawa naman. Bakit daw? Wala daw ang signal? Manay ko, Bicol, pasensya na po. Natuluyan kami na wala ng signal. Free data lang ako na. Uy. Yan talaga. Busy. Kasi kanina, inabangan ko naman yung niya, LS niya. Hindi siya nag-LS, di ba? Hindi. Kasi kay Jam nga. Pero nawala siya kanina. Kumusta na ang mga magandang host? Ayan, tanggal ba to? Okay lang. Saan ka nagbabato? Ay, Tanggal batok. Thank you, shout out to you. Thank you for coming. Minsan nakakamiss din mag-LS. Tapos yung... Bisyo na. Hindi naman bisyo. Hindi naman siguro bisyo yun. Kasi yan eh. Parang, di ba, work na rin yung YouTube. Wala lunch. Ni Kabayan, helping hands. Tapos na si Michelle. Natawa si Tanggal ba to? Ay, mag-LS daw si Michelle bukas, after daw. After ko, bukas LS ako after ate. Ayan, si Kabayan pala to. Si Tanggal ba Sino to? yun? Si Tanggal ba to? Napatawa siya. Si Michelle. Kabayan helping hands. Si Michelle yan. Sana all. May kabayan helping hands. Pagkatapos ni Lena, magkita-kita tayo bukas. Ayan. Mag-set ako mamaya. Mag-set ako. Diniset ko din. Siguro, after mo o after ni Marisha, i-set ko din yung kay RPTV para mayroon siyang ganap sa kanyang channel. Sayang Oo, naman. opo. Kahit isang oras lang. Yes, oo. Kaya after mo, ako mag-host. Kasi, wala akong pasok ng
Lunes, wala kaming pasok, holiday dito. Fiesta sa Almudena. Ang mga Spanish, mahilig sa mga piyesta-piyesta ng Santo. Hina-holiday nila. Yes. Talaga? Ano yan, double pay, di ba? Double pay? Hindi man. Wala May double talaga. pay? So, may, Ang bayad? sa holiday, entitled ka na mag-holiday. Pero lang sa restaurant nagtatrabaho, sa ibang ano, pero pag sa bahay ka nagtatrabaho is, holiday namin. Paano kung hindi ka mag-holiday, magtrabaho ka pa rin, dito, yun yung double pay? Pwede, Depende sa pwede. akin. Kung hindi ko report, bigyan ka. Pero yung iba, hindi naman nagbibigay. Ano ba? Nag-approve siya. Okay. Nananamantala sa katulong. Mm. Pero may yun, kasama yun sa hindi ka babawasan sa sweldo. Nandun yun. Buo pa rin. Oo pa rin yung sweldo. Tapos entitled ka naman na isang buwan na entitled ka, depende kasi sa amo, entitled ka naman isang buwan na bakasyon, then double pay ka. Halimbawa, sa atin, Ano yung isang buwan? Every year? every year, isang buwan na bakasyon. Then, Okay. tapos, kung sa atin is 13-month pay, dito naman, hahatiin niya. Pwede kang magkubra ng kalahati ng sweldo by June, then pwede na yung December, kalahati ng sweldo mo. Nagets mo? Yung parang 13-month pay sa atin. Pero mayroon naman amo na pag June or July, kung ano yung sweldo mo, yun din ang ang makukuha mo. Parang paga na tinatawag, yung payment, kumbaga, ano ba yun sa atin? Christmas bonus ba yung sinasabi? 13-month pay? 13 months. 13-month pay. Dito sa amin, para sa akin, for example sa akin na case is magkubra ako ng kung ano yung sweldo ko kada buwan, yun ang kukubrahin ko ngayong December. Then, kalahati din ng, hindi kalahati, buo pa rin kung ano yung sweldo mo by June or July. Depende kung maaga ibigay ng among June, pwede. Basta kada kalahati. Ang Depende sa bonus. Bonus saka 13 months, parang ganun. Oo. Kasi Sana all. pero mayroon naman kalahati lang rin na Helen. Mayroon naman buo ng sweldo mo. Depende sa amo. Kasi yung ibang amo hindi nagsusunod sa kung ano ang lay. Mayroon talagang ganun. Hindi naman lahat na may siya tumalay ko at sa lahat ng mga tugang ko, hindi lang ako sanay na hindi ko kaya. Si Renato, wawa naman. Ayan guys, 8 minutes na lang si Bicolana guys. See you tomorrow guys, 8 minutes na lang ha. Natin na magsama-sama ulit tayo bukas. Si Renato na miss tayo. Hindi daw siya sanay na hindi tayo magkausap. Sanay hindi ko rin pupunta sa isang bawat mga tugang ko. Sa makadaldal. Oo, kasi makulit din yun eh. Matagal na to sa akin din na nakaan si Renato. Pero sa LS ko. Kaya napakaano din. Syempre Sabado at Linggo lang naman ako nag-LS. Ayan, si Kabayan pala. Si Kabayan pala to, sabi ni Michelle Mitz Bombacano. Dito na ulit, sabi ni Helen and Nicole. Thank you Helen and Nicole ha. Thank you ha. Dalawang bahay ang kanyang binisita. 7 minutes na lang ako guys. Hello Tuga. Si Sheba may LS ba? Tingnan ko nga para mapatamsak natin. Mayroon po. Mayroon. Binaba kasi ni Nightbot yung niya. Hindi naman LS para natin. Nag-play ako ngayon ng kunti na lang si Alex. Si Alexa. Sige, sila ang ko ngayon. Si Boy din, di ba? Kunti na lang? 1,000 pa. Hindi, kunti na lang. Kunti na lang din. Yung mga malalapit. Haba ng harang mo, te. Haba ng harang mo dito. Dito pa ako sa harang. 3 minutes.
Yung harang ni ano kanina, ni Jam, 2 oras, hinayaan ko na lang. Huh? Pasok ako, Binawi? hindi, hinayaan ko siya, tapos nag-open ako ng another window sa computer. Pumasok na naman ako. May Hindi, harang na, binawi yung tagal niya na monetization? Binigyan siya ng harang na napakahaba? I see. Ay, oo nga. Masaway talaga si Tatang. Alam mo yun. Hindi ko alam kung ano yun. Malaki din ba kita doon o ganun lang din sa Malik na exit? Hindi ko lang alam. 2 hours. Hindi ko alam eh kasi Parang may- wala namang nakalagay kasi dyan sa ano no? Wala man ako nabasa. Binabayaan ko lang, nag-open na lang ako ng ano. Tapos may 2 na naman na harang. Mabuti na lang, maiksi. Ganda naman ang model na to. Galing sumayaw. Tangos ng ilong. Guys, baba ko yung bahay ni si Sierra de la Roma. May elo siya. Patamsak naman, guys. Thanks sa lahat na pumunta sa premiere. God bless, sabi ni Helena. Ayan, guys. Baba ko yung bahay ni sis. Ano yan? Nabatal Diary. Thank you, guwapa ha. Salamat. Marami kaya na-isda si Debata Diary. Marami siyang nadikitan eh. Sana ano. Kapag dumikit Manis na ako, tayo, ano, mamay- pinatatanggal sa akin. Pag binalikan ko sila, may nahuhulog. Mangisda ako mamayang gabi habang nag-aantay kay Boss Lloyd. Kaya lang pinipili ko, alam mo yung mga pinupuntahan ako paangat. Marami kagabi. Puntahan ko nga yun. Ang dami, 60 ang tao, paangat siya. Pero kadikit ko siya, hindi lang siya familiar sa akin kasi nga nakikita ko naman kung sino man puntahan O ko yung siya. mga bago talaga, marami pa talagang bago nag-umpisa sa YT, no? Doon sa mga paangat talaga, doon ka talaga mabilis, doon dadami. Oo. Maganda rin yung paangat. Sa mga bago, pwede yun sa paangat. Baba lang ako, host. Ayan, sige lang, Mel TV, thank you. Matapos na rin ako. Thank you, Idol, ha. Bernie Sabodo, yung mga katimtagay ninyo. Thank you so much sa mga patamsak, sa mga Iyan. nag-video dyan. Thank you so much. Thank you, host. Tanggal ba to? Tama yun, sinabi mo, dami ko na isda, nalagas, pero bumalik din naman. Oo, kasi alam nyo, pag nangisda tayo, kailangan din babalikan natin yung inasda natin. Kasi parang may connection tayo kasi pag wala, nalalagas talaga. Sa tingin ko lang ha, na parang experience ko kasi nga, kita ko lang na nangisda ako ng nangisda, 3 araw na, biglang lumaki yung hindi ako maka taas-taas ng 2, 3, 9, ganun. Ayan, thank you sis, Mers Morley ha. Thank you sis sa pa-member. Thank you. Malapit na ako guys, 3 minutes na lang guys. Malapit na ako. See you tomorrow guys ha. Salamat sa inyong lahat. Mars Morley, thank you so much sa sa support mo sa premiere. Thank you. Ayan, dikitan mo siya Helena mamaya. Bagong member ko. Ilagay ko yung ibang member ko. Mag-ako, set up mo para bukas. Ayan. Tinatry ko nga, usap kami ni RPTV, sabi ko magpaangat kaya ako. Kaya lang, minsan 3, 2, 5 ang bago. Siyempre kung tatlo, mahirap. Kailangan mas marami. Kasi mas marami yung bago. Yung community. Yes, kasi mahirap din ang magbababa ng bahay. Oo. Saka sayang yung oras. Oo. Gusto ko sana magpaangat kasi yung lalo na yung mga yung mga maliit pang bahay para madikitan ba. Pero kung masipag ka kagaya ni Idol Bernie Sabodo, di ba lapagan din siya. Pag masipag ka doon, mga nagpupuntahan mo, doon ako nakagraduate. Lahat ng binababa para lang makagraduate talaga. Isa-isa ko talaga yan kahit nasa trabaho ako hanggang sa hindi na ako makadikit. Napalo na.
Oo, lagi ako napapalo noon. Awa ng Diyos We na can hindi naman. connect. Make a shout out. Babay sa Bernie sa bordo. Ayan. Nagbaba si Bernie sa bordo ng bahay. Diyan Sorry, marami. medyo busy ni. Kaya busy ni. Yan, sabi ni Mars Morley. LS ni Bernie sa bordo. Alas 2 ng hapon, guys. Alas 2 ng hapon sa Pilipinas. May parapol siya ng load. Yung mga nagpunta, syempre yung mga, kasi naglilista yan, Monday to Saturday, naglilista yan ng pangalan kung sino ang pumunta sa LS niya. Then pag Sunday, magrarapol yan. O, Lunes hanggang Sabado ka nagpunta, nailista ka. Marami kang Dami mong entry. Yes, ganon. Malaki, ano din, load, WX, may mga hindi pa money. Punta kayo bukas, guys. Grand Raffle bukas. Mag-sponsor din si RPTV doon ng WX. No, nakita ko nga, si Kuya, RPTV, siya yung mag-play ng Manalo. Watch hour. Sabi ko ba, andito sa RPTV pala? Oo, na-video. Kasi nga, pag binuksan ko na to, pag alis na ako ng bahay, buksan ko to, makinig siya, minsan tulog siya, iwan ko lang yung computer. Kasi nga, di ba, pag minsan nasa trabaho, na umpisa ng trabaho, is busy talaga ako dahil magbibig sa bata, magre-recover, maghahatid sa school, din balik ako. Diba, minsan nagme-message ako kay Renato, ano yan, nasa ako grocery o pauwi, naghatid, ganyan. Iwanan ko lang to pagka Ayan, sabi nito Battle Diary. Ako din, pumunta ako doon kay Kuya Bernie. Ako din. Oo, punta ka bukas. Magsipag ka lang, The Battle Diary. Marami kang maista doon. Manalo ka doon. Alam mo, lagi akong nananalo doon. Yung last, nanalo ako ng WH na naman. Dinonate ko kay Michelle. Tapos, nanalo ako ng 50 load. O, kasi 50, 100 na load. 50 lang na naluhan ko. Nakakatuwa nga. Pagbangon ko, punta ako kaagad. Tapos, kaya, binigay ko sa kapatid ko, sabi niya, te, may pumasok, 50 load. Sa'yo to, sabi niya. Oo, napanalunan ko. Hindi niya nabibili. Ay, di na siya magpapaload. Hindi kasi yung parang nakaka-relax din kaya pag yung sa mga games, kahit na walang prize, kahit mag-20 lang dyan, magkano lang, nakaka-relax kasi. Oo, totoo yan. Agoy ka mga guwapa. Make a shout out to Nef Tony. Papa, hello Ate Helena, Dimlasa. Guys, mag-out na ako. Thank you, Helena. Andito ang guwapa, Sandra Mendez. Mag-out na daw si ate. Mag-out na ako, guys, kasi 3 oras kalahati lang. Grabe naman yung ano ko. Sino dyan? Susunod. Thank you, Cassandra. 19 million viewers in the house. Ayan, nandyan pa si Sis Mendel Regonan, Mers Morley, si Sis The Morley Journey, Katropa Channel, Cassandra Mendez, We Can Connect. Ayan, si Idol Bernit sa bordo. Thank you, guys. Tony, lahat ng mga nag-thumbs up, lahat ng mga pumunta. Thank you so much, guys. See you tomorrow. Hello, Ate Helena. Battle Diary, We Can Connect. Idol Bernie sa bordo, thank you so much. The Morley Journey, sis, thank you. Sis Melden Regonan, thank you. Good luck sa inyo sa pag-apply, Tony, and Manang Biday, thank you. Soon na si Alexa. Post natin yan, guwapa, ha, today. Post natin yan. Ayan. Kunti na lang yata sa kanya. Ilan pa kulang? 97, please, support natin si mga tugang. Ayan. Thank you, ha. Post natin yan. Sis, kababi, nanalo ako. T-shirt, 2 na. Wow naman, sis. Kaya nga. Ayan, nung punta kayo kay Journey, may entry daw kayo para sa Christmas. Hindi ko pa Ayan, The Battle Diary, dikitan mo sis. Ano yan? Sanginik crave? Ano yan, crave? At magbakas. Sipag. Ayan, si Renato nagtitig. Silo po mga tugang. The Battle Love you, mga tugang ko. Naman. Ayan. Hindi siya sanay na daming sa atin. Nag-20 pa. Kaya nga. Guys, thank you so much, guys. Ayan, ang VIP ko si Lloyd Sande with Care. Thank you so much. Helena, thank you, ha. Salamat sa support.
Ayan. God bless you everyone. Keep safe. Ayan, thank you guys. Bye-bye guys. Ayan, thank you Helena sa pag-akyat. Ingat kayo ate. Bye-bye. Ito ni Tony, The Morley Journey, si Sheva, Helena, Lloyd Sandalwedker. Ayan, thank you. Helen and Nicole, thank you. Guapa, Tonet, thank you. Idol Vanessa Bordo, The Battle Diary, thank you. And Mel TV, salamat sa mga ano. Then, ang aking super chatter and member na new member, Jessie Madden Zumba, Tatsu Beauty by Sally, and the Morley Journey. Guys, thank you and support them guys. And the Home Chef Yay, ayan, si sis, dinikita niya si Idol Benny Sabon. Thank you sis ha, Home Chef Yay. Thank you guys, see you tomorrow and God bless. I love you all. Thank you. Bye-bye. Ingat kayo lahat. I love you all. See you tomorrow. Bye-bye. Ingat kayo.